ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming dahilan kung bakit tayo nagmamahal at marami ring dahilan kung bakit tayo nasasaktan. Kadalasan dahil ito ay sa patuloy nating pag-asam sa mga bagay na mahirap mapa sa atin. Pero ginagawa pa rin natin ang lahat makuha lamang ito. Yan ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Tristan. Ano kaya mangyayari kung yung babaeng gustong gusto niya ay kasing gulo rin ang sulat kamay niya? Sabay-sabay nating pakinggan ang isang nakakakilig at nakakatuwang kwento ng ating kabarangay dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa inyong programa sa Barangay LS 97.1. Ako po si Tristan at 29 years old ako nang mangyari ang kwento ko. Isa po akong licensed dentist dito sa Pampanga. Nag-iisa akong anak ng mga magulang ko. Ang nanay at tatay ko ay parehong nagtatrabaho sa ospital. Dentista naman yung tita kong nasa abroad. Kaya na-inspire ako na kunin ang kursong dentistry. Siya rin ang nagpaaral sa akin. Nang makagraduate ako at magkalisensya ay nagtrabaho muna ako sa isang pribadong ospital. Pero nang umuwi ng Pilipinas ang tita ko, naisipan niyang magpatayo ng dental clinic. Nang magsimula ng operation noon ay doon ako nagtrabaho. Naging katuwang ko naman sa clinic ang pinsan ko na pinagtrabaho roon ni tita. Papa Dudut, may best friend po ako na sanggang dikit ko mula pa noong first year high school. Tawagin niyo na lamang po siya sa pangalang Jake. Pareho kami nakapagtapos sa isang private university. Magkaiba man kami ni Jake, Papa Dudut, nang tinapos na kurso ay naging solid pa rin ang aming samahan after college. Pero kahit parang magkapatid na kami, may mga pinagdadaanan din kami noon. Minsan na rin kaming nag-away ng dahil sa isang babae at muntik pang matapos doon ang pagkakaibigan namin. Sa huli ay nagparaya si Jake at naging kami noong babaeng nililigawan ko. Umabot ng mahigit 5 taon ng relasyon namin pero natapos lamang yon dahil sa panluloko ng ex ko sa akin. Ipinagpalit niya ako sa katrabaho niya na ilang buwan pa lamang niyang kakikilala. May nakababatang kapatid nga pala si Jake, tawagin niyo na lamang siya sa pangalang Chelsea. First year high school kami ni Jake noong huli kong makita ang kapatid niya. Isinama na kasi ito ng parents nila noong nag-migrate sa US. Grade 2 pa lamang ito noon. Nagpaiwan naman si Jake na isang certified lawless boy. Iniwan sa kanya ng kanilang mga magulang ang may kalakihan nilang bahay. Pati na rin ang lupang nabili ng mga ito. Pero habang nag-aaral pa kami noon ay sinamahan muna si Jake ng kanilang lolo't lola sa bahay. Bago pa man magkatrabaho ay may sarili na siyang sasakyan na regalo sa kanya ng parents niya. Ako naman, kotse ng tatay ko ang ginagamit sa pagpasok sa trabaho. Ibinigay na rin sa akin ng tatay ko yung sasakyan kalaunan, lalo na noong kinakailangan ko nang laging pumasok ng maaga. Medyo may kalumaan na yung kotse pero smooth pa rin naman na imaneho at maayos pa rin ang takbo. Noong nag-college nga pala kami, Papa Dudut, nagkaroon ng pilyong ideya si Jake na ireto ako sa kapatid niya. May social media naman na raw kaya madali na lang manligaw kahit nasa States pa ang kapatid niya. Hindi ko pinansin yon. Kasi to be honest ay hindi ko tipo si Chelsea. Walang pumapalong metro tuwing nakikita ko ang mga pictures niya. Sabi nga ng marami, walang spark. Hindi ko siya gusto, hindi dahil sa hindi siya maganda. Okay naman siya pero wala talagang epekto sa akin. Matagal na panahon ko siyang hindi nakita
Hindi rin naman ako nagtatanong kay Jake ng tungkol sa kanya. Hanggang sa magkaroon na nga kami ng dahilan para muling magkausap. Dude, wala ka pa bang plano na sumunod sa parents mo sa San Francisco? Ano namang gagawin ko ron? Dito na ako lumaki. Tsaka nandito ka, hindi kita kayang iwan. Kadiri ka, tigilan mo nga yan. Kaya tayo napagkakamalang bakla eh. Papasa naman siguro tayong couple, di ba? Kung di lang kita matagal na kilala, maniniwala na talaga ako na nababakla ka na sa akin. Parang pwede naman. Ay, naalala mo ba yung nangyari nung pumunta tayo sa Cebu para sa kasal ng batchmate natin? Nung sumakay tayo ng taxi tapos akala ng driver boyfriend kita? Muntik nang kiligin si Manong. Paano tayo di mapagkakamalan, kulang na lang yakapin mo ako pag magkasama tayo. Tol naman oh, di ka na nasanay sa akin. Touchy ako kahit kanino. Kaya wala kang dapat alalahanin, hindi ako bakla. Oo na, sige na. Nga pala, malapit nang umuwi dito si Chelsea. Nagsawa na yata sa San Francisco. Talaga? Magbabakasyon ba siya o dito na siya ulit titira? Di ko sure eh. Basta sabi niya lang uuwi na siya rito. Bakit? Excited ka na bang makita si Chelsea? Ibang-iba na siya ngayon. Ewan ko na lang kung di ka patamaan sa kanya pag nakita mo siya sa personal. Baliw. Parang binibenta mo naman sa akin yung kapatid mo. Nabanggit mo na rin naman si Chelsea. O kumusta naman siya? Matigas pa rin ang ulo gaya ng dati. Laging nasa party. Hindi nagseseryoso sa buhay. Sabi ni Mami, halos 1 taon din siyang lumayo sa kanila. Hindi namin alam kung saan siya pumunta. Ang sabi niya lang may job offer sa kanya. Tapos bumalik din siya kay Mami after a month. After nun, doon na siya nag-decide na umuwi muna rito sa Pinas. Baka gusto niya lang maranasan maging independent kagaya mo kaya siya lumayo. Ilang taon na ba siya ngayon? 25. Oo nga pala, 4 years tanda natin sa kanya. Tapos ikaw, rereto mo siya sa akin. Parang kuya na ako nun. Dude, sa lahat ng lalaking kilala ko, sa'yo lang ako may tiwala. Kaya kung ipagkakatiwala ko man kapatid ko sa isang lalaki, sa'yo na lang. Ang kaso, hindi nyo gustong isa't isa eh. Wala man lang kahit konting spark. Parang hindi nga kayo bagay. Importante pa ba yun? Syempre naman. Parang ang sakit naman sa mata kung di kayo bagay nung kasakasama mo. Kapag ikaw talaga nakapag-asawa ng di bagay sa'yo. Wala pa akong planong mag-asawa. Ikaw dapat yung mauna. Kapag nakilala mo na yung babaeng pakakasalan mo, tsaka pa lang ako manliligaw. Kinikilabutan na ako sa'yo ha. Baka mamaya, ako lang pala hinihintay mo. Sira ulo. Kung mababaklaman ako sa'yo, sana noon pa. Tama na nga yung usapang kabaklaan. Baka mamaya magkatotoo pa eh. Ay nga pala, may plano ka ba para sa pag-uwi ni Chelsea? Plano ko sana mag-organize ng surprise party para sa kanya. Ang kaso, kailangan na ako sa site. Maghapon ako doon. Ay, kailangan kasi ng matinding supervision ng bago kong project. Pumalpak yung unang engineer na humawak eh. Anyway, baka maluwag sked mo. Tulungan mo naman ako. Yun lang pala eh. Walang problema sa akin yun. Sabihin mo lang kung ano may tutulong ko. Aba, mukhang excited ka talagang makita si Chelsea ah. Dude, wag ka na magdalawang isip. Hindi mo pa nililigawan yung bunso kong kapatid, may basbas na kita. Basta siguraduhin mo lang na ikakasal kayong dalawa. Kasal agad? Baka pag uwi ni Chelsea, di niya na ako kilala tapos sungitan pa ako. Sira agad diskarte ko nun. So may plano kang pormahan kapatid ko? Wag mo na kasi itanggi. Ay, wait. May gusto pala akong ipakita sa'yo. Ano naman yan? Wait lang. Hahanapin ko lang dito sa gallery ko yung recent picture na pinadala niya sa akin. Eto, tingnan mo. Ang ganda niya, di ba? Hindi ba siya nagmo-model? Pang-model yung datingan niya eh. Tsaka di ko akalaing tatangkad siya ng ganyan ha. Nung huli kami magkita hanggang kilikili ko lang siya eh. Sabagay, grade 2 pa lang siya nun. Hindi ba siya nagpo-post ng picture niya sa social media? Imposibleng walang magkagusto sa kanya. Sigurado ako marami nang nangungulit sa kanya ngayon. Yan nga yung dahilan kaya mas gusto niya na pribado lang ang buhay niya. Yung walang nakakaalam sa mga ganap. Di siya active sa social media kaya wala ka rin makikita ron kahit i-stalk mo siya. Oo nga. Sinubukan ko siyang i-search sa Facebook nitong nakaraan lang pero 2 years ago pa yung nakita kong post niya eh. Sandali. Sinearch mo siya sa Facebook? Ini-stalk mo siya? Hindi no.
Para sinerch lang, in-stock na agad. Ganun na rin yun. Stalker ka pala ah. Bahala ka nga. Stalker na akong stalker. Na-curious lang naman ako sa kanya. Yun lang yun. Talaga lang ah. Tingnan natin pag nandito na siya. Papa Dudut, idinaan ko na lamang sa biruan ang panunukso ni Jake sa akin sa kapatid niyang si Chelsea. Lagi niyang sinasabi na bagay kami ni Chelsea at kami na lang sanang magkatuluyan. Ang kaso, alam ko sa sarili ko na hindi namin type ni Chelsea ang isa't isa. Kaya hindi na ako nagtangkang pormahan siya. Pero noong ipakita sa akin ni Jake ang recent photos na sinend ng kapatid niya, ay parang bigla na lang akong naging interesado. Tinulungan ko si Jake sa preparation ng surprise welcome party para kay Chelsea. Pero dahil hindi ko naman forte ang pag-organize ng party, ay tumulong na lamang ako sa pagkuha ng catering and event planner na hindi na mahaharap ni Jake dahil malayo-layo ang location ng bagong project na hawak niya. Sagot naman daw niya lahat ng gastos kaya walang naging problema. Yun ang unang beses na ginawa ko yon para sa isang babae bukod sa nanay ko mula noong maging single ako. Medyo nahirapan ako sa preparation dahil si Jake ang mas nakakakilala sa kapatid niya. Pero nagawan ko rin naman ang paraan kalaunan. Simpleng party lang ang gusto ni Jake para kay Chelsea. Piling kamag-anak lang kasi ang in-invite niya. Hindi na rin pinapunta ni Jake yung ibang kaibigan niya pero sinabihan niya ako na ako nang bahala kung sino-sino ang mga isasama ko sa party. Kasama ko sana noon ang mga magulang ko pero may nauna na silang lakad bago ko pa sila ayain sa party sana ni Chelsea. Bukod nga pala kay Jake ay si Lumi ang pinakamalapit kong kaibigan dahil mag-best friend ng mga nanay namin. Mas bata siya ng 2 taon sa akin pero hindi ako nagpapatawag ng kuya sa kanya. Dahil sa height at sa pagiging baby face niya ay madalas pa rin siyang mapagkamalang estudyante. Kahit madalas kaming parang mga aso at pusa, matibay pa rin ang pagkakaibigan namin gaya ng sa amin ni Jake. Dahil wala akong maisip na pwedeng isama bukod sa kababata kong si Lumi, ay siya na lamang ang inaya ko. Ang kaso, nakalimutan niya kung kailan yung party kaya nagkagulatan na lamang kami noong gabing nakasalubong ko siya habang papunta roon. Sa bahay lang kasi nila Jake ang venue ng party at walking distance lamang yun sa amin. Wala namang nagawa si Lumi kundi samahan ako kahit na hindi siya nakapaghanda para sa party. Ang bongga naman pala nitong pa-surprise party para sa kapatid ni Jake. Uy Tristan, okay lang ba talaga na isinama mo ko rito? Baka mamaya bigla na lang akong paalisin. Hindi pa naman ako invited. Shh, chill ka lang dyan. Okay nga lang daw na magsama ako ng kaibigan, di ba? Sure naman ako na magkaibigan tayo. Ewan ko lang sa'yo. Duda ka talaga sa pagkakaibigan natin oh. Grabe ka. Naging close lang kayo ni Jake, parang di mo na ako... Huwag ka na maingay dyan, dami mo ebas eh. Ayan na si na Jake. Ayos lang ba itsura ko? Wala ba akong dumi sa mukha? Pawis? Laway? Ang OA mo. Hindi naman artista yung haharapin mo ah. Hey dude! Lumi, buti nakapunta ka. Sinama lang ako ni Tristan. Chelsea, you remember Tristan? My best friend since high school? You were in 2nd grade when you last saw each other. Yeah, I remember him. Hi, Tristan. You haven't changed a bit. Still looking good. Thanks. How was your flight? It was okay. I'm just glad to be here now. And who is this pretty girl beside you? Is she your girlfriend? Girlfriend? Uy, hindi ah. Tropa ko lang tong si Tristan. My bad. I assumed you two were... Never mind. Come on, join us. My cousins would love to meet you. I'll introduce you to them. Sige, susunod na lang kami. All right then. I'll just go check on the other guests for a while. We'll catch up later, okay? Okay. Teka sandali, parang may nakalimutan akong ibilin sa loob. Sama mo na lang yung kapatid mo. Sige, maiwan ko na muna kayo. Basta sunod kayo ha. Sige. Uy, Lumi. Bakit hindi pa tayo sumama sa kanila? Bakit sabi mo susunod na lang tayo? Wait lang. Samahan mo muna ako rito. Nakakahiya, oh. Hindi mo man lang sinabi na bongga pala tong party, edi sana nakapagbihis man lang ako na maayos.
Okay na yan. Mukhang tao ka pa naman dyan sa suot mo eh. Nakakainis ka talaga, no? Nagmukha na nga akong yagit na gatecrasher dito. Magmumukha pa akong ewan pag kinausap ako nung Englisher na yun. Nakakaloka. Hindi man lang tinanong yung pangalan ko. Feeling ko fault ko yun. Hindi ko nasabi pangalan mo nung nagtanong siya tungkol sa'yo. Bigla ka rin kasing nag-react eh. Nagulat kasi ako. Porket magkasama tayo, girlfriend na agad. Hayaan mo na. Tsaka mukhang sobrang busy niya sa dami ng mga bisita niya. Tayo na lang mag-adjust. Sa totoo lang, inasahan ko na rin naman na hindi siya magtatagalog. First year high school pa lang kami ni Jake, nasa US na yang si Chelsea. Baka nga hindi na talaga siya marunong magtagalog eh. Bakit naintindihan niya ako kanina? Dito pa rin naman siya pinanganak sa Pilipinas. Saka nakapag-aral pa rin naman siya rito hanggang grade 2 bago sila nag-migrate. Kaya kung hindi na siya marunong magtagalog, posible pa rin na nakakaintindi siya. Pwede naman yun, di ba? Tsaka parehong Pinoy mga magulang niya na kasama niya sa San Francisco. Malamang nag-uusap sila ng Tagalog dun. Tingnan natin mamaya. Kapag nagtanong tayo sa kanya ng Tagalog tapos in English tayo, di tama ka. Magpupustahan pa ba tayo? Sige, para mas exciting. Basta sa akin, marunong pa siyang magtagalog. Ini-English lang talaga tayo para subukan kung tatagal tayo sa pakikipag-usap sa kanya. Kapag natalo ka, lalapitan mo si Jake mamaya habang marami pang bisita. Yun lang? Basic. At hahalikan mo siya, dapat sa labi. Ano? Hoy, hindi ko gagawin yan Huwag na lang tayo magpustahan kung ganyan lang din naman. Okay, sige. Sa pisngi na lang. La, seryoso ka ba? Baka mamaya mag-assume yun na gusto ko siya, no? Makapagsalita ka parang luging-lugi ka pa kay Jake ah. Kung gusto mo para fair, edi pahirapan mo rin ako kapag ako natalo. Pareho na lang tayo. Halikan mo rin si Jake. Parang lugi naman ako kung iba yung papagawa ko sa'yo. Bakit parang tinatanggap mo ng talo ka? Guni-guni mo lang yon. Di ako matatalo sa pustahan na to. Ramdam ko na yung pagkapanalo ko. Kapag ikaw talaga natalo, ako yung unang kikiligin para sa'yo. Asa ka? Hindi ako matatalo. Hindi ko hahalikan yung best friend mong mukhang kapre. Tina natin. So ano, G? G! Papa Dudut, hindi maipinta ang mukha ni Lumi matapos ang surprise party para kay Chelsea. Nagkausap din kasi kaming tatlo noong nagalisa na ang iba nilang mga bisita. Kinumusta namin siya at tinanong ng kung ano-ano. Gaya ng usapan namin, magtatagalog kami sa pagtatanong. At sinagot naman ni Chelsea lahat ng tanong namin in English. Para kung bata na tuwang-tuwa noong nanalo ako sa pustahan namin yon. Sinadya kong hindi muna umuwi para masiguradong tutupad sa usapan si Lumi. Naging tampulan siya ng tukso nang bigla na lamang niyang hinalikan sa pisngi si Jake. Marami pa rin nakakita kaya inulan sila ng panunukso. Pagkatapos noon ay nagmamadali na siyang umuwi. Nang magtanong naman si Jake ay nagpatay mali siya na lamang ako. Bukod sa masayang pustahan namin ni Lumi, masaya rin ako na marami akong nalaman tungkol kay Chelsea. Tinanong ko siya kung babalik pa ba siya sa San Francisco. At sinabi naman niyang depende raw yon kung magugustuhan niya ang magstay na talaga dito sa Pilipinas. At dahil sa sunod-sunod ng mga naging tanong ko sa kanya, ay doon ako tinukso ni Jake. Aminado naman ako sa sarili ko na attracted ako kay Chelsea noon. Sobrang ganda niya sa green dress na suot niya. Bata pa kasi talaga siya nung huli ko siyang nakita. At nung nagdalaga na siya, ang laki talaga ng nagbago sa kanya. Kumbaga nag-glow up talaga siya ng husto. Kaya hindi ko maikakaila na mas maganda siya sa personal kesa sa picture niya na ipinakita sa akin ni Jake bago pa siya makauwi. Papa Dudut, mula noong bumalik si Chelsea, mas napadalas na ang pagpunta ko sa bahay nila. Matagal nang nakabukod ang lolo't lola nila kaya silang magkapatid na lamang ang nasa bahay na yon. Sa bawat araw na bumibisita ako roon, para makita si Chelsea ay mas lalong tumitindi ang panunukso ni Jake na para bang botong-boto siya sa amin ang kapatid niya. Pero dahil kababalik lamang nito mula sa US, kinailangan muna namin ang sapat na panahon para kilalanin ang isa't isa.
Papa Dudut, nagkahiyaan pa kami ni Chelsea noong una. Kilala lang naman niya ako bilang best friend ng kuya niya. Pero hindi naman kami naging malapit sa isa't isa bago siya sumama sa mga magulang nila sa States. Sa pagbalik niya, unti-unti ko na siyang nakilala. Madalas siyang seryoso pero na-realize ko na malala din pala ang kapilyahan niya. Isa yon sa gusto ko sa mga babae. Yung walang dull moments tuwing kami yung magkasama. Sa halos isang buwan lang na nagkakausap kami ni Chelsea ay mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. Noong surprise party niya ay pasimple kong inalam ang mga paborito niyang pagkain. Para alam ko na kung ano yung mga dadalhin ko tuwing nagpapapansin ako sa kanya. Ang kaso'y bihira ko na siyang matsyempuhan noong napapadalas na ang paglabas-labas niya ng mag-isa. Mula noong nakipag-break sa akin ng long-time girlfriend ko, yun pa lang ang unang beses na nag-effort ako para sa isang babae, Papa Dudut. Kahit alam ko na maliit lang ang tsansa na magustuhan ako ni Chelsea, ay sinubukan ko pa rin makipag-close sa kanya. Nagbaka sakali ako na kapag nakilala niya ako ng mabuti ay magkaroon ako ng konting pag-asa. Ang kaso, nag-alangan pa ako na ayain siyang makipag-date sa akin. Hindi rin kasi ako sigurado noon kung sapat na ba ang ginawa ko para magustuhan niya ako. Ganon pala yung pakiramdam kapag matagal kang nawala ng interes sa mga babae. Tapos bigla kang may nagustuhan ulit. Akala ko ay hindi mapapansin ni Chelsea ang lahat ng ginagawa ko. Hanggang isang araw, nagulat na lamang ako nang mag-chat siya sa akin. Nagpasalamat siya sa mga pagkaing dinala ko sa kanya. Nagustuhan daw niya ang mga ibinigay ko kaya hindi maalis-alis ang ngiti ko tuwing naaalala ko yon. Mukhang napapadalas ka na rito ah. Dito ka na rin kaya tumira? Kung pwede nga lang eh. Pwede naman. Pero dapat mapa-oo mo muna si Chelsea. O kaya magpakasal na kayong dalawa. Ano ba yung mga gusto ni Chelsea sa isang lalaki? Para kasing wala naman akong pag-asa sa kanya. Mas gusto niya yung mas bata sa kanya o kaya kaedad niya lang. Gusto niya rin yung mahilig pumarty at yung masasakyan mga trip niya. Magpapakatotoo ko sa'yo dude. Hindi siya yung tipo ng babae na magseseryoso sa relasyon or maglalagay ng label. Sanay siya sa mga hookup lang. Ang tanong, kaya mo bang mag-adjust para sa kanya? Susubukan ko. Ganun naman talaga kapag gusto mo yung isang tao, di ba? Hindi ko hilig yung mga party na yan. Alam ko naman na hindi ko rin siya mapipilit na maging kagaya ko. Yung tipong pagkatapos ng trabaho, natutulog na lang ako sa bahay. Kaya nga kung gusto mo talaga siyang i-pursue, sabayan mo siya sa mga trip niya. Kapag nagustuhan ka niya, edi yun na yun. Kaya ko namang gawin na sabayan siya. Tsaka nagpapatulong pa nga ako kay Lumi last time eh. Ang kaso, ayaw naman niya. Paano ka naman tutulungan nun? Mas lalaki pa yata siya sa'yo. Hindi naman siya tomboy. Hinalikan ka nga eh. Ganun lang talaga siya kumilos. Papa's girl kasi, kaya medyo tigasin. Nga pala, tagal nyo na rin magkaibigan ha? Kahit minsan ba hindi ka na-attract sa kanya? I mean yung maiisip mo ng ligawan siya? Si Lumi? Liligawan ko? Dude, ni sa hinagap, hindi pumasok sa isip ko yan. Mas gusto ko pa nga siyang ampunin para maging younger sister ko eh. Parang anak na rin turing sa kanya ni na mama. Hindi rin nila nakikita si Lumi na magiging girlfriend o asawa ko. Ay teka, nasa na nga pala si Chelsea? Did I just hear my name? Tristan, you're here. Hi, kagigising mo lang? Yeah, sorry, my hair's a mess right now. Okay lang, maganda ka pa rin. Teka, baka nagugutom ka na. Yeah, I might have dinner ready, but I'm really craving something else. I was thinking pizza or something, but it's probably too late for delivery. Pizza? Sakto! Hindi mo na kailangan magpa-deliver. May dala akong pizza kanina. Galing ko no? Nahulaan ko kung ano gusto mong kainin. Nahulaan? Dude, mag-workshop ka muna. Di papasayang pag-arte mo. Aray, bakit ka ba naninipa? Makisama ka na lang, pwede. Nanlalaglag ka pa eh. Ay, ewan ko sa'yo. Baduy mo dumiskarte. Makaalis na nga muna. Wait, where are you going? At the convenience store. I'm gonna get myself something to drink. Okay. I'm just gonna stay here. You want anything?
Would you mind getting me some tampons? You're kidding me, right? Ask me to buy you anything except for that. I was just kidding. Lighten up, Jake. Call me Kuya. And what if I don't? If Lola hears you talking to me in that tone, you'll be in a world of trouble. But she's not here, so sorry. Makaalis na nga. Dude, kausapin mo yan. Magtagalog ka para mahirapan. Iganti mo ako. Don't mind him. Nga pala, mas madalas ka bang kumain sa labas nung nasa States ka pa? Yeah, but if that was the only option, I prefer cooking and staying home. Wow! Marunong ka palang magluto? What made you think I couldn't? Just so you know, I started living on my own when I was 20. So I had to learn to cook, do laundry, the whole deal. Ganun ba? Sorry naman. It's okay. Kung sakaling naiinip ka nga pala, pwede naman kitang ipasyal dito. Marami akong alam na pwede nating puntahan. Seriously? If it's no trouble, then sure, why not? Free naman ako tuwing weekend. Kung may gusto kang puntahan, sabihan mo lang ako. I definitely will. Papadudod sa haba ng naging usapan namin noon ni Chelsea ay hindi na namin namalaya ng oras. Hindi na ako nagtaka noong hindi kaagad nakabalik si Jake dahil alam ko namang sinadya niya na maiwan kaming dalawa ni Chelsea sa bahay nila. Natuwa rin naman ako sa ginawa niya dahil mas nakapag-usap kami ng kapatid niya nang walang ilangan sa isa't isa. Nalaman ko na marami na ring naging karelasyon si Chelsea sa US bago siya naging single ulit ng matagal. Hindi rin naman ako nagulat dahil nabanggit na rin ni Jake minsan na talo pa ako ng kapatid niya sa dami ng naging boyfriend nito. Nagkwento si Chelsea sa naging buhay niya roon noong mag-isa na lamang siya. Nabanggit niya rin na nag-resign siya sa trabaho niya para makauwi ng Pilipinas. Ako naman ay nagawa kong ikwento ang tungkol sa past relationship ko nang walang pag-aalinlangan. Masyado kasi akong nasaktan noon at matagal-tagal din bago ako tuluyang nakamove on. Pero hindi ako nahiyang ikwento sa kanya kung paano ako nalugmok nung time na yon dahil sa isang babae. Matapos ang gabing yon ay mas naging komportable na kami sa isa't isa, papadudot. Then one time ay inaya ako ni Chelsea sa kabubukas lang na bar. Hindi naman ako tumanggi lalo na't siya yung nag-aya na pumunta kami roon. Pero hindi rin naman ako nagpakalasing nung time na yon dahil ako pa rin ang magmamaneho pa uwi. Papadudot sa kalasingan ni Chelsea ay may mga nasabi siya na hindi ko talaga inaasahan. Tingnan mo, lasing na lasing ka na. Okay ka pa ba? Ikaw naman kasi. Para kang isda kung uminom kanina dun sa bar. Kala mo tagal mula nung huling nasayaran ng alak yung lalamunan mo. Shut up. I just wanted to have some fun, alright? Gets ko naman na gusto mo lang ng konting fun. Pero nagpakalasing ka naman. Dadamayan sana kita kanina eh. Kaso walang magdadrive pa uwi. Baka imbis na makauwi tayo, biyaheng langit pa abutin natin. Pull over. I'll drive. I can drive you home. Ikaw pa maghahatid sa akin sa lagay na yan? Na ganyang kakalasing? Di na. Marami pa akong pangarap sa buhay. Tsaka di ko naman hahayaan na mapahamak yung babaeng gusto ko. What did you say? Ha? Wala. Ang sabi ko, mayayari ako sa kuya mo pag pinag-drive kita ng lasing. Kahit na best friend ko yun, kapag may nangyari sa'yo, walang kaibig-kaibigan dun. Tatablahin ako nun. I doubt that. You're way too special to him. Too special? But sometimes I feel like something's going on between the two of you. Iniisip mo ba na magjowa kaming dalawa? Forget it. I'm so dizzy. I think I'm gonna throw up in your car. Kailangan mo ba ng fresh air? Ibababa ko yung bintana. Yes, please. O yan. Ay, kung makainom ka naman kasi, parang may mabigat kang pinagdaraanan. May problema ka ba? Pwede mo namang i-share sa akin. May kinig ako. Wait, why do you care so much? Gusto ko lang makatulong. I see what you're up to. And believe me, it's not gonna work. Ay, bahala ka nga dyan. I-recline mo pa yung upuan. Mahiga ka na lang muna.
Pwede ka namang matulog. Gigisingin na lang kita kapag nandun na tayo sa inyo. I don't wanna sleep yet. Okay, kwentuhan na lang tayo kung ganun. Magkwento ka pa ng tungkol sa'yo. Sure. What else do you wanna know about me? Just don't ask about my problems. They're none of your business. Mas maganda kung ikukwento mo na lang yung gusto mong i-share sa akin. Baka kasi magtanong ako tapos di mo rin naman sagutin. O kaya, ikaw na lang yung magtanong. Sasagutin ko naman kahit ano pa yung tanong mo. Have you ever had casual sex? Ano? Bakit naman yan agad yung naisip mong itanong? What? It's just a simple question. Answer it. Yes or no? Oo. Oo naman. Ako pa. Low-key na chick boy ata to. Oh, looks like I got you pegged all wrong. Bakit mo naman nasabi yan? Well, I thought you were an old school romantic who disses sex before marriage. And most women think guys like you are a rare find. But you know what? You're not really my type. Tanggap ko naman yon. Kaya nga okay na sa akin kahit hanggang magkaibigan lang tayo eh. Alam ko naman na mas gusto mo yung mga kaedad mo lang. We can be more than friends if you want to be. Eh kung hindi mo talaga ako magugustuhan, di friends na nga lang. We can be friends with benefits. Friends with benefits? Alam mo, lasing ka na talaga. Kung ano-ano na sinasabi mo. Pinapanood na akong ganyan. Niloloko mo na ata ako eh. I'm serious. I think I want to try that kind of a relationship with you. Alam mo Chelsea, hindi maganda na sinasabi mo yan sa isang lalaki. Come on. You said you've had casual sex before. So what's the big deal with being friends with benefits? Or maybe you haven't done it ever. Tristan, there's no need to pretend. Totoong na-try ko na yung dati. Bakit ba ayaw mo maniwala? Oh, buddy, you've got to try harder than that. Convince me. Bahala ka nga. I was totally kidding. Why would I sleep with my brother's best friend? That is so not right. Papa Dudut, hiyang-hiya ako ng gabing yon dahil sa pangtitrip na ginawa sa akin ni Chelsea. First time akong napagtripan ng ganon. Hindi ko yun nagustuhan pero kasalanan ko rin naman na sineryoso ko ang mga sinabi ni Chelsea. Sinabihan naman ako ni Jake tungkol sa mga kalokohan ng kapatid niya pero hindi ko pa rin yon napaghandaan. Nagawa ko pang magsinungaling para lang masakyan ang trip niya. At yon ang pinaka nakakahiya sa lahat ng mga nangyari. Tama yung sinabi ni Chelsea na ako yung tipo ng lalaki na hindi makikipagtalik hanggat hindi pa kasal. Pero kahit napahiya ako noon, idinaan ko na lamang sa tawa ang ginawa ni Chelsea, Papa Dudut. Hindi ko pa rin inamin na nagsinungaling ako. Hindi ko na lamang pinahalata na nadismaya ako sa ginawa niya para hindi na siya mag-isip ng kung ano. Ang sabi ko na lamang, alam ko rin naman na nagbibiro lamang siya kaya ayaw kong pumayag sa gusto niyang mangyari. Pero ang masama doon ay nasabi ko na rin ang intensyon ko sa kanya. Ang kaso ay magkaiba kami ng gusto. Sa pagkakataong yon ay na-friend zone na ako. Kaya kahit na nagugustuhan ko na siya, ay hindi na ako umasa na papatulan niya ang isang kagaya ko. Nakontento na lamang ako sa pagiging magkaibigan namin. Inisip ko na lamang na hindi pa siya yung tamang babae para sa akin. Papa Dudut, nadulas ako noong sinabi ko na gusto ko si Chelsea pero mukhang hindi naman niya sineryoso yon. Para na rin niya akong binasted sa nangyari noong huling magkasama kami. Pero hindi naman yon ang naging dahilan, Papa Dudut, para maputol ang pagkakaibigang nabuo sa amin mula nung umuwi siya dito sa Pilipinas. Pero sa pagiging magkaibigan namin mukhang hindi naman yon nagustuhan ng kababata kong si Lumi. Sa tingin kasi niya ay hindi makakabuti para sa akin ang impluwensya ni Chelsea. Kung noon ay hindi naman ako madalas lumalabas. Mula na maging kaibigan ko si Chelsea ay madalas na rin akong pumupunta sa mga party at binago niya yung nakasanayan ko.
Magkaibang-magkaiba sila ni Lumi dahil may pagka-conservative pero boyish manamit at kumilos ang kaibigan ko. Si Chelsea naman ay babaeng-babae talaga at liberated. Doon pa lang ay may dahilan na sila para hindi magkasundo. Pero dahil isa rin si Lumi sa mga mahahalagang tao para sa akin, hindi ko hinayaang lumala pa yung tampo niya. Hindi rin kasi ako makatiis na hindi kami magkaayos. Kaso nga lang noong pumunta ako sa bahay nila, hindi ko naman akalain na malalagay pala ako sa hot seat dahil sa mga tanong ng nanay niya. Diretsahan akong tinanong ni tita kung may balak na raw ba akong ligawan ng kaisa-isa niyang anak. Wala na kasing tatay si Lumi kaya ang nanay na lamang niya nag-iisang magulang niya. Hindi naman ako nagpaligoy-ligoy noon at sinabi ko na hanggang kaibigan lang talaga ang tingin ko kay Lumi. Nakahinga naman ako ng maluwag nang hindi na ako kinulit pa ni tita. O ba't nandito ka? Nasa si mama? Pumasok na sa kwarto. Sabi niya hintayin na lang kita rito. Di na kasi kita matsyempohan kaya pinuntahan na kita. Talo mo po yung artista. Di ka na namamansin. Guni-guni mo lang yun. Anong guni-guni? Nagsisin ka na nga lang sa chat eh. Famous ka ba? Hoy Lumi, nagsusuplada ka na ha? Kung pumunta ka lang dito para buwisitin ako, umuwi ka na lang. Di pwede. Huwag ka nang tumayo-tayo dyan. Tabihan mo na ako dito sa sofa. May basbas na ng mama mo yung pagpunta ko rito. Tsaka sabi niya magpapalit na siya ng anak pag di mo ko kinausap. Hindi ka nakakatawa. Umuwi ka na nga. Mag-usap muna tayo. Para kasi nagtatampo ka sa akin eh. Dahil ba kay Chelsea? Huwag kang assuming. Hindi ako nagtatampo, no? Sino ba ako? Kababata mo lang naman ako. Arte naman ng best friend ko. Usap na kasi tayo. Sige na. Ilabas mo yung sama ng loob mo. Iutot mo lahat yan. Wala ako sa mood makipagbiruan. O edi sige. Seryosong usapan na lang. Huwag tayo rito. Sumama ka sa akin. Eto na, sasama na. Boss na boss kung makautos. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko ngumiti ka naman. Nagmumukha ka na kasing mangkukulam. Ayos sa banat ah. Gwapo ka? Oo naman. Lumabas ka na nga. Ito naman oh. Kung itaboy mo naman ako para lang akong langaw na binubugaw mo. Dami mo pa kasing sinasabi. Doon tayo banda, malayo sa bahay mag-usap. Para di makastorbo kay mama. Alam mo naman yun, maagang natutulog. Oo, alam ko naman yun. Dito na lang tayo. Ano ba kasi pag-uusapan natin? Ikaw ang pag-uusapan natin. Para kasing iniiwasan mo na ako eh. Di nga kita iniiwasan. Bakit ba ang kulit mo? Hindi ako makulit. Yun lang talaga napapansin ko. Marami lang akong pinagkakaabalahan ngayon. Lagi akong OT sa trabaho tapos may racket pa. Magpahinga ka rin kasi minsan. Masyado ka nagmamadali yumaman eh. Nasasabi mo lang yan kasi nakaka-LL ka na. Anong nakaka-LL? Nakakaluwag-luwag. Yun lang di mo pa alam. Taga saang planeta ka ba? Alam mo, para ka ng si Chelsea. Kayo dapat yung maging magkaibigan eh. Huwag ka nga nagbabanggit ng hindi naman dapat kasali sa usapan. Oh, kita mo na. Naiinis ka kay Chelsea. Huling-huli ka na. Kaya ka pala umiiwas ha. Nagsiselos ka. Hindi ako nagsiselos. Hoy, anong tawag mo dyan? Huwag mo na kasing itanggi. Tumingin ka nga sa salamin. Para ka nagsiselos na noodles pag nakalugay ang buhok mo. Inaano ka ba ng kulot kong buhok? Alam mo, matatanggap ko naman kung ipagdadamot mo ako bilang kaibigan mo. Sa gwapo ko ba namang to? Tapos mabait pa? Kaya gets kita. Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Hindi kita ipinagdadamot kasi hindi naman kita pagmamayari. Bakit nga? Huwag mo sabihing may manliligaw ka na kaya lumalayo ka na sa akin. Paano kung meron nga? Di ako naniniwala. Paano ka naman magkakaroon ng manliligaw nang di ko alam? Lahat kinukwento mo sa akin. Dati yun, iba na ngayon. Kailangan ko rin naman ng privacy lalo na kung may kinalaman sa love life ko. Hindi naman pwedeng lahat na lang sasabihin ko sa'yo. Ikaw nga, naglilihim ka rin sa akin eh. Ano namang nililihim ko sa'yo? Marami. Ako naman magsasabi nito sa'yo ngayon. Guni-guni mo lang yon. Wala akong nililihim sa'yo. Nagtatampo ka lang talaga kaya yun ang naisip mo. Alam mo, mas maniniwala pa ako kung sasabihin mong heartbroken ka na naman eh. Kaya aminin mo na. Wala ka talagang manliligaw. Meron nga. Wala.
Halata sa mga mata mo na nagsisinungaling ka. Paano kung iharap ko siya sa'yo? Eh di tsaka pa lang ako maniniwala sa sinasabi mo. Sige, kakausapin ko siya tapos ipapakilala ko sa'yo. Ayan, ganyan. Pakisabi mo rin sa manliligaw mo ha, na excited akong makilala siya. Papa Dudut, tuwing may malalaking selebrasyon sa amin ay hindi nawawala si Lumi at ang nanay niya. Parang pamilya na kasi talaga ang turing namin sa kanila, Papa Dudut. Pero kahit minsan ay hindi kami inireto ng mga magulang namin sa isa't isa. Dahil gusto nila na malaya pa rin kaming pumili ng taong magugustuhan namin. Pero kahit malaya naman kaming pumili ng mapapangasawa namin, pareho pa rin kaming hindi nagkaroon ng karelasyon sa loob ng ilang taon. Yung ex-girlfriend ko na nanloko sa akin, siya yung una at huling nakarelasyon ko. Kaya medyo nahirapan akong makipagsabayan kay Chelsea na iba talaga yung nakasanayang buhay sa States. Si Lumi naman, alam ko na hindi naman talaga niya gusto si Chelsea, kahit na hindi niya aminin yon. Mas matagal kasi kaming naging magkaibigan kaya naiintindihan ko rin ang pinanggagalingan ng tampon niya noon. Wala kaming ibang naging kaibigan noon kundi ang isa't isa. Hanggang sa makilala ko si Jake noong first year high school. Medyo nabawasan yung bonding namin noon ni Lumi pero ayos lang naman yon sa kanya dahil parte yon ng buhay high school. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit pagdating kay Chelsea ay parang kumukulo agad ang dugo niya. Di ka ba nilalamig dito sa labas? Did you seriously just ask me that? Sorry. Iba nga pala yung lamig sa States kapag winter. Pero kung summer ka dumating dito, nako, baka lagi ka nag-aaya mag-swimming. Baka di mo na kayanin yung init dito. Alam mo yung feeling na parang hinihingahan ka ni Satanas? Parang ganun. Uy, mag-react ka naman. Isang beses pa lang ako bumanat ng joke, parang nilibing mo na ako agad ah. Ay, hayaan mo na nga. Baka hindi mo lang na-gets. Ibang topic na lang pag-usapan natin. Since marami na ako naikwento tungkol sa love life ko, kwento ko naman ang sayo. Well, there isn't much to tell. Parang mahirap namang paniwalaan yun. Sabi mo kasi marami ka nang nakarelasyon, di ba? Pero di mo naman kailangan ikwento lahat. Kahit yung sa huling ex mo na lang. Well, let's not dwell on my past relationships, please. I came back from LA because I wanted to relax, leave work stress, and catch up with an old friend. Sandali. May naging kaibigan ka rito noon? Yeah, actually, he was someone I had a crush on, and then I fell in love with him. But he just laughed at me when I told him. It was so awkward. Naging kayo ba? He was into someone else, so we ended up just being friends. I tried looking him up on Facebook, but I didn't have any luck. Eh di puntahan mo na lang. I did. O ano nangyari? Nakausap mo siya? No, I went to their old house, and it turns out it's been abandoned for years, so I never got to see him. Yun lang. Doon tayo nalungkot. Mabuti pa, wag na natin pag-usapan yan. Kung gusto mo, dadaling kita doon sa sa tindahan ng street food sa labas nitong village. Baka kasi na-miss mo na rin yung mga ganung pagkain eh. Huwag ka mag-alala, lilibre kita. Really? Oo naman, pero mamaya na ah. Medyo tinatamad pa akong tumayo eh. Kwentuhan muna tayo. Sure. Kailan ka nga pala nagkaroon ng first boyfriend? I had my first boyfriend when I was 12. Grabe! 12? 12 ka pa lang nagka-boyfriend ka na? Samantalang ako nung ganong edad ko, pinoproblema ko pa kung paano ako magpapatuli. Grabe naman, tawang-tawa. You might want to ask my brother if he's circumcised. Ha? Ibig sabihin, hindi pa siya… Let's just keep this between us. If he finds out that I shared his secret, I will never hear the end of it. Ngayon ko lang na-realize na may mga bagay pa rin pala ako hindi alam tungkol sa kuya mo. Pero salamat ah. Sinabi mo sa akin yun kahit na kayo lang dapat yung nakakaalam nun. Bakit ganyan ka naman makatingin? Nagagwapuhan ka ba sa akin kaya di ka na makapagsalita?
Ganito na lang. Tell me I'm handsome without actually saying I'm handsome. Well, right now, I'm staring at a guy who seems to have no trouble winning a woman over. Wow! Alam mo, konti na lang talaga mafo-fall na ako niyan sa'yo eh. So, if I kissed you right now, would you fall for me then? Uy! Kanina, pinupuri mo lang ako tapos ngayon, mangahalik ka na? Huwag ganun. You're such a wuss. Anong was? Ano ibig sabihin nun? Kung ano man yun, hindi. Hindi ako ganun. You're a wuss. Uy, Chelsea! Bakit ka lumalapit? Teka, diyan ka lang. Will you stop talking to me like I'm a kid? Eh, magkaibigan tayo, di ba? Magkaibigan, di naman naghahalikan. Dapat alam mo yun. We are not friends. Eh di mas lalong di tayo dapat maghalikan. Kasi isa lang akong acquaintance, di ba? Konti lang nga nilamang ko sa stranger. You really seem to hate the idea. Oo, kaya tigilan mo na yan. Well, what if I don't want to stop? But if you want me to, then make me. Alam mo, magpalit ka na lang ng damit para makaalis na tayo. Baka kung saan pa mapunta tong ginagawa mo eh. No. Come on, I know you want to do it. It doesn't have to turn into a makeout session unless you wanted to. Uy, pwede ba tigilan mo na yung balak mong gawin? Just one little kiss. Teka, Chelsea! I was just kidding. You thought I would really kiss you? Oh, Tristan, just so you know, I would only kiss a guy if he was special to me. Matapos akong pakiligin ni Chelsea ng gabing yon, ay parang pinaguho niya rin kaagad ang kakarampot na pag-asang meron ako. Sino nga ba naman ako para halikan niya? Sa pangalawang pagkakataon ay muli na naman akong nakaramdam ng pagkabigo kay Chelsea. Dinala niya lamang ako sa panunukso niya pero hanggang doon lang talaga yon. Siyempre papadudot bilang isang lalaki gusto ko rin namang maranasan noon na kiligin. Pero kakaiba naman ang naranasan ko kay Chelsea. Pinakilig lang ako sa una tapos paasahin lang din pala. Ilang araw matapos yon ay parang nawala na ako ng ganang ipursu pa si Chelsea. Malinaw naman sa akin na hindi niya ako magugustuhan. Kung magiging magkaibigan naman kami ay hindi naman kailangan na araw-araw kaming magkita kaya medyo dumistansya na ako sa kanya. Nagtaka tuloy si Jake kung bakit hindi na ako pumupunta sa kanila. Siguro ay namiss niya rin ang pagdadala ko ng pagkain. May tagaluto naman sila ng pagkain pero mas gusto niya yung lagi siyang nakakalibre. Lalo na kung luto ng nanay ko. Pero dinahilan ko na lamang na busy ako sa trabaho. Nagkataon din kasi na puno ng schedule sa clinic kaya nagkaroon ako ng dahilan na gawing busy ang sarili ko. Inisip ko na lamang na hindi pa yon ang tamang panahon para magkaroon rin ako ng girlfriend. Nalabat first sight lang siguro ako kay Chelsea. Pero alam ko na pwede pa rin namang magbago ang nararamdaman ko para sa kanya. Papadudot, nag-apologize sa akin si Chelsea noong mapansin niya na iniiwasan ko siya. Tinanong niya ako kung na-offend daw ba ako sa ginawa niya nung huli kaming nagkasama. Nagkaayos din naman kami kaagad, ganon ako karupok noon. Bumalik kami sa pagbibiruan gaya ng dati pero iniwasan na namin yung biro na may kinalaman sa relasyon. Hindi pa siya handa para doon at mukhang ganon din ako. Sinamantala na lang namin yung pagkakataon para mas kilalanin pa ang isa't isa. Habang tumatagal naman ay unti-unti ko na ring nakikita ang soft side niya. Napansin ko na malambot ang puso niya sa mga bata. May mga pagkakataon kasi na sinasamahan ko siya sa palengke at lahat ng batang nanlilimo sa kanya ay binibigyan niya. Nagkukwento siya tungkol sa mga orphanage na napuntahan niya noon sa States. Pero nung napunta ang tanong ko sa kung gusto niya bang magkaanak ay bigla na lamang niyang iniba ang usapan. Para bang ayaw na ayaw niyang pag-usapan ang tungkol sa pagkakaroon ng pamilya. Naulit pa ang pagpunta namin sa bar pero sa pagkakataong yon ay kasama na namin si Jake. Gaya ng dati kapapasok pa lamang namin doon ay babae na agad ang hinahanap niya. Kung hindi ako nakapaglasing noong unang punta namin doon
Parang uhaw naman ako sa alak sa pagbabalik namin. Kampante naman kasi ako na may magmamaneho na pauwi dahil kotse ni Jake ang sinasakyan namin papunta ron. Halos hindi ko na maalala kung anong ginawa ko noon sa bar. Bihira lang naman kasi akong maglasing. Kung umiinuman ako, kadalasan ay pampantok lang. Kahit si Chelsea ay nagulat sa dami ng nainom ko. Sinubukan niya akong awatin pero hindi naman siya nagtagumpay kaya sinabayan na lamang niya ako. Pero ang hindi ko alam ay may mga nasabi pala ako sa kanya dala ng aking kalasingan. Uy, ba't ganyan ka makatingin? May nakakatawa ba sa itsura ko? No, I just remembered something hilarious from last night. Bakit? May nangyari ba kagabi? You really don't remember? I just can't believe the things you said to me. Ano ba kasing ginawa ko? Kung makatawa ka, parang malala yung nagawa ko ah. Pwede bang sabihin mo na lang sa akin kung ano yung nangyari? Nakakabahan ako sa iyo eh. Nope, sorry, you're not gonna get it out of me. Ay, sabihin mo na kasi. Sige, 1 to 10. Gaano kalala yung mga sinabi ko kagabi? Probably a 9. La, ganun kalala? Sabihin mo na lang kasi, please. Okay. Last night you said that you haven't really had casual sex. I was just wondering why you didn't tell me the truth when I asked you about it the last time. But don't worry, I'm totally cool with it, really. No judgments here. Ay, sorry. Nagsinungaling ako sa'yo. Gusto ko lang naman sakyan yung mga sinasabi mo eh. Tsaka ayoko lang magmukhang katawa-tawa nung gabing yun. Siyempre ikaw, marami ka ng experience. Sabi mo nga, halos na-try mo na lahat, di ba? Pero, kailan pa naging requirement para sa mga lalaki yung ganun? No, it's not a requirement. I was just trying to get to know you better. Well, let's just forget about it. Pwede ba ako magtanong? Sure. Ano bang tingin mo sa akin? Ibig ko sabihin, bilang isang lalaki. Well, I think you're one of the coolest guys I've ever met. And no joke, you're a really decent guy. Talaga? Yep. Not like me. I am a complete wreck. Ako rin naman, hindi ako perfect. Pati yung buhay na meron ako ngayon. Alam mo naman yung mga pinagdaanan ko. Nakwento ko nga sa'yo last time, di ba? You know what? I was amazed when you opened up about your past without thinking twice. I wish I could do that too. Okay lang naman kung hindi ka komportableng i-share sa akin yung past mo. Mukhang mabigat eh. Pero kung kailangan mo ng masasandalan, nandito lang ako. Kahit hindi ka magsalita. I appreciate that. Thanks. Are you always this nice to every girl you talk to? Ganito talaga ako kahit kanino. Lalo na sa'yo. Kahit na lagi mo akong pinagtitripan. Nakadalawa ka na nga eh. Pero alam mo, napapaisip lang ako kung anong klaseng mga lalaki yung nakakasama mo noon. Well, compared to you and Jake, they suck. You guys are on a totally different level. I might not end up dating anyone, unless it's you. I'm just kidding. Paasa mo talaga. Pero dun sa States, bago ka umuwi dito sa Pinas, wala ka bang nakadate dun? No, and I'm not planning to date anyone right now. So wala pala talaga akong pag-asa kahit na sabihin kong gusto kitang ligawan. Not a chance, Tristan. Grabe naman, kahit English mo sinabi, dikdik na dikdik yung puso ko. Parang ginawa mong paminta. Durog na durog eh. Ngayon lang ako na-reject ng ganito, sa totoo lang. Well, at least I'm not giving you false hopes, right? Sabagay, tsaka mukhang hindi ka rin naman yata magtatagal dito. Actually, I'm still going back to San Francisco. Dahil ba sa parents nyo? No, Ba't ka babalik ng San Francisco? that's something I can't share with you. Okay. Tsaka mo na lang sabihin pag pwede na. Can I ask you something? Oo naman. Ano yun? Your ex-girlfriend, she was the one who called it off, right? What if she wanted to get back together with you? Tapos na kami. Matagal na. Kahit gawin niya yun, hindi ko na siya tatanggapin ulit. Why not? Kasi okay na ako. Hindi ko kailangan balikan yung nakaraan ko para mabuo ako ulit. Kung ano yung ibibigay sa akin ng panahon, yun na yun. Pero hindi mangyayari
na babalikan ko pa yung nakaraan naming dalawa. Papadudod sa ilang buwan, panalagi kaming nagkakasama ni Chelsea ay doon ko naramdaman na unti-unti na siyang nagtitiwala sa akin. Hindi ko alam pero siguro ay may masakit din siyang karanasan noon kaya nagkaroon na siya ng trauma pagdating sa mga lalaki. Kung titingnan kasi siya ay hindi mo agad maiisip na minsan na rin siyang may pinagdaanan sa buhay. Pero siguro hindi niya lang hinahayaan na matalo siya ng mga negatibong bagay at mas pinili niyang maging masayahin na lamang. Habang tumatagal ay mas lalong nahuhulog ang loob ko kay Chelsea. Hindi ko lang yun masabi sa kanya dahil ayaw niyang pag-usapan ng kahit na ano tungkol sa romantic feelings namin sa isa't isa. Yung madalas naming paglabas ay nasundan pa ng nasundan. Pero kahit gaano pa yon kadalas ay wala pa rin namang ibig sabihin yon kay Chelsea. Friendly date lang ang lahat ng yon kumbaga. Hanggang sa may nagawa kami na hindi dapat. Nung huling beses na lumabas kami. Papadudot nakakahiyamang sabihin pero nag-make out kami ni Chelsea sa loob ng kotse. Pero hanggang doon lang yon. Kahit nakakatukso ang sitwasyon namin, sinigurado ko naman na hindi kami lalampas pa ron, papadudot. Uy, dude! Si Chelsea. Hindi ba siya nagpaalam sa'yo? Nagpaalam na ano? Ha? Kala ko nagkausap na kayo kagabi. Hindi na kami nagkausap ulit pagkatapos ng huli naming lakad. Wait, may nagawa ka ba sa kanya? Dude, wala. Ano namang gagawin ko sa kanya? Okay kaming dalawa, wala kaming naging misunderstanding o ano man. Hahanapin ko ba siya sa'yo ngayon kung alam kong wala siya rito? Okay, nagtataka lang kasi ako kung bakit umalis siya nang hindi man lang nagsabi sa'yo. Paano umalis? Ibig mong sabihin, bumalik na siya sa US? Oo, kanina yung flight niya. Nung isang araw pa niya nabanggit yung tungkol doon. Hindi ko na naikwento sa'yo kasi siya na raw bahala magsabi na aalis na siya kapag nag-usap na kayo. Hindi ko alam yun ah. Wala siyang nabanggit na kahit na ano. Galit ba siya sa akin? Hindi niya ako kinausap bago siya umalis eh. Oh, bakit ganyan yung reaksyon mo? Ayaw mo siyang umalis no? Sabi ko na eh, tinamaan ka na nga talaga kay Chelsea. Di ba yun din naman yung gusto mo dati pa? Eh ano nang plano mo niyan? Balak mo ba siyang sundan sa San Francisco? Pwede ko namang ibigay sa'yo yung address ni na mami ron. Bakit ko pa siya susundan eh hindi nga nagpaalam sa akin, di ba? Ibig sabihin lang nun, hindi ako ganun kaimportante sa kanya. Sus, tampo naman agad to. Hindi totoong umalis na siya. May pinuntahan lang si Chelsea kaya wala siya rito. Alam mo ikaw, puro ka talaga kalukuhan. Magkapatid nga kayo. Lakas ng trip nyo eh. Bakit ba ang bilis mong maniwala? Ewan ko sa inyong dalawa. Nga pala, may lakad ako ngayon. Pero kung gusto mong hintayin si Chelsea dito, okay lang naman. Maya-maya lang nandito na yon. Usap kayo ha. Yung masinsinan sana para diretso kasal na pag nagkaayos kayo. Hindi na. Uuwi na lang ako. I'm home! Oh, there she is. May kasama ka na dito, dude. You're leaving? Yeah, I'll swing by Lola's place. I'll come with you. Nah, stay here. Can't you see? Your boy toy is waiting for you. Hoy, boy toy ka dyan. Looks like you two have something important and confidential to talk about. I hate you, Jake. I love you. All right, I'll leave you lovebirds alone so you can have some quality time. Dude, ikaw na bahala sa kapatid ko. Kapag nag-inarte yan, pakasalan mo na. See ya! Akala ko umalis ka na eh. What do you mean? Pinagtripan ako ng kuya mo kanina. Tinanong ko siya kung nasaan ka. Sabi niya, bumalik ka na raw sa San Francisco. And you believed him? Gosh, Tristan, you are so naive. Paano ako hindi maniniwala sa kanya? Eh hindi mo na ako kinakausap. May nagawa ba ako? Oh, here we go again. Please, pag-usapan natin yung nangyari nung isang gabi. You mean in your car? Jeez, can we just forget about it? Nag-kiss tayo, Chelsea. Tapos yung halik na yun, muntik pang mauwi sa... Don't say it, don't worry. I won't demand that you marry me just because we kissed. Teka muna, paano naman ako? Pagkatapos mo akong manyakin, ganun na lang yon? Are you kidding me? Don't put it all on me. You wanted it too. Don't make it out like I took advantage. I
I mean, seriously, what did you expect me to say? That I loved it and I'm so into you? That I can't stop thinking about you? Isn't it possible we just got carried away? It was just a kiss, all right? It didn't mean anything. You don't mean anything to me. So just forget about it and get over yourself. Sorry, hindi ko intensyon na magalit ka. Pero ikaw na rin yung nagsabi. Hinahalikan mo lang yung tao na espesyal sa'yo. Oh, so because I kissed you, you thought you were special? You read the signals all wrong. It was nothing, okay? We're just friends. And you know what? I don't even really know if we're friends. To be honest, you're starting to creep me out. So please just shut up. If you can't get over it, I think it's better for you to get the hell out and leave me alone. Pero Chelsea… Just go! Chelsea! I said get out! Bagsak ang balikat ko nang umuwi ako noon, Papa Dudut. Dismayado ako sa naging sagot ni Chelsea. Bukod doon ay nagulat ako na sinigawan niya ako na lumabas ng bahay nila tapos ay binalibag niya ang pinto sa pagsara. Masasabi ko na sapat na sa akin yung naging sagot niya para itigil na ang kakaasa ko na magiging kami pa. Nung una pa lang, sana'y nakinig na ako kay Jake noong sinabi niyang hindi pa kaya ng kapatid niya na magseryoso sa isang relasyon. Hindi ko alam kung anong dahilan niya sa pilit niyang pagdi-deny sa nararamdaman niya. Posibleng may karelasyon pa rin siya sa US na hindi niya lang sinasabi. Pero hindi ko na yon tinanong pa sa kanya. Sa halip na iwasan ko si Chelsea, ipinakita ko sa kanya na kaya ko siyang harapin at kausapin na parang walang nangyari. Ginawa ko rin naman yon hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa pinagsamahan namin ni Jake. Nung una pa lang alam ko nang mahihirapan ako kay Chelsea. Bukod sa mas gusto niya yung mas bata sa kanya o kaya'y kaedad niya lang, iba rin ang nakasanayan niyang buhay sa States. Kaya madalas kaming hindi nagtutugma sa mga gusto naming gawin. Gusto ko ng serious relationship at mas gusto naman niyang walang label. Doon ko lang na-realize na kulang ang ilang buwan para kilalanin namin ang isa't isa. Kaya sa mga panahong nagkakasama kami, kinalimutan ko muna ang tungkol sa nararamdaman ko para sa kanya. Hinayaan ko na lamang muna na maging magkaibigan kami dahil panahon na lang ang makakapagsabi kung kailan kami magiging para sa isa't isa. Hanggang dito na lamang po muna ang unang bahagi ng kwento ko, Papa Dudut. May kasunod pa po ito at mas exciting ang parting yon ng kwento ko. Kaya sana'y abangan nyo ng mga kabarangay natin. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS 97.1. More power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Tristan. Mga kabarangay, hindi lahat ng umaamin sa tunay na nararamdaman ay kaagad na nasusuklian. Ngunit kahit ano pa man ang maging sitwasyon, pumabor man ito sa iyo o hindi, ay mahalaga pa rin na mas mangibabaw ang respeto sa isa't isa. Gaya ng sender natin na si Tristan. Kahit nakaranas siya ng pagkabigo kay Chelsea, hindi niya hinayaang masira ang samahang nabuo nila at ng kapatid nito na matagal na rin niyang kaibigan. Pero maaaring isa rin si Tristan sa mga taong mararanasan munang mabigo at masaktan bago makuha ang sagot na matagal na nilang hinihintay. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala nang masasaya pa sa isang inang nakikita kung paano nagtatagumpay sa buhay ang mga anak niya.
Ang hayaang tumayo ang mga anak sa sarili nilang mga paa ay hindi isang parusa kundi isang palatandaan na buo ang tiwala niya sa kanila. Wala siyang pinipiling edad ng mga anak para iparamdam ang kanyang pagmamahal dahil hindi mabubura ang pagiging ilaw niya ng tahanan kahit siya ay matanda na. Pakinggan natin ang isang kwento ng sakripisyo ng isang ina para sa kanyang mga anak dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, Hi Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Borge. Actually, hindi po ito ang real name ko pero si Mama po ang nagbigay ng palayaw ko. Hanggang sa nakasanayan ko na lamang na ganoon ang tawag sa akin ng lahat. Papa Dudut, si Mama po dapat ang susulat sa inyo pero sabi niya ako na lang daw po ang sumulat at magpadala nito sa inyo dahil may kalabuan na po ang mga mata niya. May kakambal nga po pala ako Papa Dudut. Bale identical twins po kami. Tawagin niyo na lamang po siya sa pangalang Kulot. Kasi kulot naman po talaga siya. Sigurado po akong makakarelate kayo sa buhay ng pagkakaroon ng kambal dahil ikaw mismo Papa Dudut ay meron kang kambal. Hindi naman po kami yung magkamukhang magkamukha. May palatandaan naman po sa amin pero hindi po yun basta-bastang nakikita. Kaya ng mga bata pa kami madalas naming nalilito si Mama. Ang kaso trying hard lang po talaga kami sa part na yon dahil kahit po yata mga lamang loob namin ay kabisado na niya. Noong nagsimula po itong ikukwento ko sa inyo, sa Albay pa po kami nakatira. At 2 years na po mula nang makagraduate kami ni Kulot sa kursong Mechanical Engineering. Pareho po kami ng gusto kaya wala nang nagawa si Mama kundi ang hayaan na lamang kami. Dahil hindi po kami kaagad nakahanap ng trabaho at kumbaga po ay wala pa sa isip namin na gamitin yung tinapos namin. Nakontento na lamang po muna kami sa paraket-raket. Tumutulong muna noon si Kulot sa talyer ng tito namin dahil malaki po talaga ang interes niya pagdating sa mga sasakyan. Ako naman ay nagpa-part-time food delivery rider muna. Wala namang problema yon kay Mama. Hindi niya kami pinilit na maghanap ng mga permanenteng trabaho at hindi niya kami pinipressure na dapat ay maging lisensyado na kami. Ni minsan din, Papa Dudut, ay hindi kami hininga ni Mama ng pera. Kaya parang nakampante kami noon na okay lang kahit medyo chill pa kami sa buhay. Pero syempre Papa Dudut, bago pa po mapunta sa kung saan itong kwento ko, ay focus po muna tayo sa bida sa ikakwento ko sa inyo na walang iba kung hindi si Mama. Mula nang maulila kami sa ama ay siya na po ang mag-isang nagtaguyod sa aming magkapatid. Bukod sa pagiging teacher niya ay nagtitinda pa siya ng kung ano-ano sa mga estudyante at co-teachers niya noon para may dagdag income para sa amin. Strikta si Mama at medyo may pagkatalakitok pero wagas naman po kung magmahal. At kasama na rin po doon ang pagdidisiplina niya sa amin mula noong mga bata pa kami ni Kulot. Nakakatuwa man pero hindi po namin makakalimutan yung maalamat na tsinelas ni Mama na parang biglang nagkakaroon ng pakpak kapag may nagagawa kaming kapalpakan. Pero sa kabila ng lahat ay mas nangingibabaw naman sa amin yung pagmamahal kay Mama dahil ganon din naman siya sa amin, Papa Dudut. Hoy! Gumising na yung mga anak mayaman dyan!
Tirik na yung araw, hindi pa kayo nagsisibangon! Good morning, Ma. Oh, yung kapatid mo, tulog pa rin ba? Gisingin mo na, baka dumikit yung likod niya sa higaan sa kakatulog. Opo. Sinong gigisingin? Gising na kaya ako. Good morning, Ma. Naku, mas gaganda sana umaga ko kung pareho kayong gumigising ng maaga. Para kayong mga anak mayaman. Paggising kakain na lang. Kulang na lang subuan pa kayong dalawa. Ma, kalma lang po tayo. Kaya aga-aga nirarat-rat mo na naman kami ni Kulot. Nasa-stress tuloy yung buhok niya. Parang kada araw lalong kumukulot eh. Buhok ko na naman nakita mo. Magsipilyo ka kaya muna. Amoy patay na hayop yung hininga mo eh. Sus! Pareho lang naman kayo. O siya, maupo na kayo nang makapag-almusal na tayo ng sabay-sabay. Ito talaga yung pinaka-paborito kong part pagkatapos mag-rap ni Mama. Diyan ka magaling. Basta pagkain. Sino ba naman ako para tanggihan yung luto mo, Ma? The best kaya lahat ng pagkain kapag ikaw yung nagluto. Kahit tuyo pa yung ihain mo. Ay, nako. Tigil-tigilan mo nga ako dyan sa pagiging sip-sip mo, Kulot. Baka araw-araw kitang hainan ng tuyo. Naman, baka magkasakit naman ako nun. Kung hindi ka magkakasakit, baka ako pa mismo manakit sa'yo. Hey, nakikita mo ba tong tsinelas ko? Ma, kailan po ba kasi magre-resign yung tsinelas mo na yan? Marami ng kasalanan sa amin yan eh. Ibig sabihin lang nun namumuro na kayo sa akin. Feeling ko magkakatroma na ako sa tsinelas mo, Ma. Baka kailangan ko na magpatingin sa... Nako, Borge, tigilan mo na ako dyan sa kaartehan mong yan. Baka mas lalo pa kitang puruhan kapag ginawa mo yon. Alam nyo, kung ayaw nyong mabato at mahampas ng tsinelas ko, magtino kayong magkapatid. Hindi naman porke kambal kayo, kambal din yung mga kalokohan nyo. Parehong-pareho kayo. Di naman ako papayag dyan, Ma. Hindi po kami pareho. Mas pogi kaya ako. Pogi raw. Amoy panis naman yung paa. Wow! Bakit ikaw? Mabango paa mo? Magyayabangan talaga kay sa harapan ko? Sorry, Ma. Sorry. Tapos ilang beses nyo pa rin namang uulitin. Mas mabuti pang hindi na lang kayo mag-sorry. Ipakita nyo na lang sa akin na hindi nyo na uulitin yung ganyang kabastusan sa harap ng pagkain. Akala nyo ba magandang tingnan na palagi ako naninermon sa inyo tuwing kakain tayo? Hindi na talaga mauulit, Ma. Kain na po tayo? O ikaw, Kulot, wala ka bang sasabihin? Meron po. Gutom na po ako, Ma. Ay, naku, ewan ko sa inyong dalawa. Ay, sige na, magsikain na kayo. Maghugas kayo na kinainan pagkatapos. Duty mo ngayon, Borge ah. Ha? Anong ako? Pagtatalunan nyo na naman yung paghugas ng plato. Kayong dalawa yung kikilo sa lababo. Wala nang duty-duty kung di nyo rin naman kayang sundin. Ako kaya lagi naghuhugas, Ma. Yang si Kulot parang ayaw mangulubot yung kamay niya eh. Kaya nga kayong dalawa na yung maghuhugas para may katulong ka na. Mula ngayon ganyan na yung gagawin nyo. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, Ma. Laging ganon ang eksena sa bahay namin tuwing umaga. Yung tipikal na sermon ng mga nanay, lalo na kapag tinatanghali ng gising yung mga anak niya. Ganon si Mama Papadudot. Bigla kaming nagiging mayaman sa paningin niya. Pero kahit na tinatalakan niya kami ay palagi namang may nakahandang masarap na almusal para sa amin ni Kulot. Papadudot retirado na po si Mama pero kahit wala na siyang trabaho ay nakakatanggap pa rin naman siya ng pensyon. Ginagamit niya yung nakuha niya noong nag-retire siya para gawing puhunan sa tindahan. Kaya kahit na hindi na siya nagtuturo ay kumikita pa rin siya. At kahit minsan ay hindi nang hingi sa amin ng pera. Nag-aabot naman kami sa kanya minsan pero hindi naman niya tinatanggap. Kaya para hindi siya makatanggi, inuunahan na lang namin siya sa pagbabayad ng bills sa bahay. Papadudot hindi nagbago yung paraan ni Mama ng pagdidisiplina sa amin. Hindi naman niya kami sinasaktan ng sobra pero kapag nakikita na namin siyang hinuhubad yung tsinelas niya, natataranta na kaming magkapatid. Hindi lang dahil takot kundi dahil alam namin na may nagawa na naman kaming mali at ayaw na ayaw yon ni Mama. Kapag nasa mood naman siya ay nakikipagbiruan din siya sa amin. Balanse lang po kumbaga. Pero minsan ay pumapasok din sa isip namin
kung paano kaya kapag kinailangan na namin ni Kulot na magtrabaho sa malayo. Para sa amin ay mahirap yon pagdesisyonan, Papa Dudut. Kamusta naman kayong dalawa? Si Mama talaga oh. Makatanong parang di tayo araw-araw magkakasama rito. Palagi nyo rin po kaming nakikita. Araw-araw ko nga kayong nakikita at nakakasabay kumain pero hindi na kayo nagkukwento sa akin kagaya ng dati. Kaya gusto ko ring malaman kung kumusta ba kayo sa ginagawa niyong magkapatid. Kung ayos lang ba kayo sa trabaho niyo. Ganun lang naman dapat kasimple magkwento pero mukhang kinalimutan niyo na. Porke ba mga binata na kayo? Bilis mo naman magtampo, ma. Eto na, magkukwento na. Bale ma, may inaplayan po kasi kami ni Borge. Mabuti naman kung ganon. Pero teka, natanggap na ba kayo? Nagpasa pa lang po kami, Ma. Para naman magamit na namin yung pinag-aralan namin ni Kulot. Maganda yan. Pero, wag nyo sanang isipin na pinipressure ko kayong magkapatid. Kung komportable pa kayo ngayon sa pinagkakakitaan nyo, wala namang problema sa akin. Wala kayong obligasyon na payamanin ako o kung anuman. Basta maayos kayo, maayos na rin ako. Alam mo, Ma, ang daming mapapasana all kapag nakilala ka ng iba pang mga anak. Yung iba kasi, ginagawang retirement plan yung mga anak nila. Wala namang problema ron kung gusto rin ng anak na tulungan yung mga magulang nila. Paano kung hindi nila gusto, ma? Hindi na natin problema yon, anak. Ang mahalaga kung ano tayo dito sa pamilya natin. Basta ako, sigurado ako na wala na akong ibang mahihiling kundi makita kayong nagtatagumpay sa buhay. Pero Ma, kahit hindi ka po humiling sa amin, magkukusa kami ni Kulot. At wala ka pong karapatang tumanggi kasi itatakwil ka namin. Tama! Sus! Pinagtulungan niyo pa ako? Siguraduhin niyo munang matatanggap kayo sa inaplayan niyo bago niyo isipin yan. Matatanggap naman po siguro kami, Ma. Ang tataas kaya ng grades namin ni Kulot. Masama rin naman masobrahan ng kumpiyansa. Baka ang ending niyan, lagapak kayong dalawa. Hindi naman po kami ganun, Ma. Alam naman po namin ni Kulot yung mga limitasyon namin sa mga bagay-bagay. Gaya ng palagi niyong binibilin sa amin. Mabuti naman at may natatandaan kayo. Pero teka, saan ba yung inaplayan niyo? Uy, ikaw na magsabi. Ha? Bakit ako? Nagturuan pa kayong dalawa. Tinatanong ko lang naman kung saan. Ano bang kinatatakot nyo? Teka, huwag nyo sabihin illegal yung pinasukan yung dalawa. Kumalma ka, Ma. Matino pa naman pag-iisip namin ni Kulot, kaya wala kayong dapat alalahanin. Legal po yung papasukin naming trabaho. Promise, hindi po kami makukulong doon. Ay, mabuti naman. Baka atakihin ako kapag napano na kayong dalawa. Bago pa mapunta sa kung saan tong usapan natin, saan nga kayo nag-apply at hindi nyo masabi-sabi sa akin? Sa Maynila po, ma. Habol po kasi namin yung experience doon, Ma. Tsaka di ba po, taga ron si Tito? Matutulungan niya rin po kami. Sakaling pwede na po kami magtrabaho abroad. Abroad? Opo, Ma. Pero matagal pa naman po yun, ma. Makakabuti yun sa inyo, mga anak. Papa Dudut, medyo kinabahan kami noon ni Kulot dahil akala namin ay iiyak si Mama sa sinabi namin. Pero mukhang sinadya niya po talagang pigilan ang luha niya. Ayaw niya sigurong maramdaman namin na malungkot siya kapag napalayo kami sa kanya. Sakaling matanggap kami sa Maynila. At kapag pinalad pa sa ibang bansa na kami magtatrabaho. Pero bago po namin maisip ang mga bagay na yon ay iniisip din po namin si Mama. Hindi po namin alam kung kakayanin ba naming iwan siya ng mag-isa. Buong buhay po kasi namin ay kasama namin siya kaya parang napakahirap pong lumayo noon. Mula nang malaman ni Mama yung plano namin ay mas naging maasikaso pa siya sa amin. Yung ginagawa niya po noon ay parang pinaparamdam niya sa amin ni Kulot na mamimiss niya kami kaagad. Pero sa kabilang banda ay kinatuwa rin po namin yon dahil hindi na po kami masyadong sinusungitan ni Mama. Papa Dudut, kapag pareho po kaming umalis ni Kulot ay wala talagang maiiwan kay Mama.
May mga kamag-anak naman po kami doon pero hindi po sila kasundo ng nanay namin. Bagamat malakas pa ay matanda na rin talaga si mama at mas makakabuti sa kanya kung may kasama siya. Kaya naman, kahit may magandang opportunity sa amin ay hindi naging madali ang magdesisyon. Habang nag-iisip pa rin po kaming magkapatid noon, nalaman naman po namin na nakabalik na pala yung totga ni mama na nagtatrabaho sa Canada. Dahil doon ay nakaisip kami ng paraan na sa tingin namin ay makakatulong sa nanay namin, Papa Dudut. Papa Dudut, nang malaman namin na nakabalik na pala yung totga ni mama na si Mang Rico ay nagkaroon kami ng ideya ni kulot. Nakwento kasi noon ni mama na naging sila ni Mang Rico bago pa naging sila ni Papa. Pero dahil kinailangang umalis ni Mang Rico at magtrabaho sa Canada ay nakipag-break na lamang si mama dahil ayaw niya ng long distance relationship. Ayaw daw pumayag noon ni Mang Rico, mabait naman daw ito, maalaga din at mataas ang respeto sa kanya. Pero sadya lang na hindi niya kaya yung malayo sila sa isa't isa. Hindi yon ang unang beses na umuwi si Mang Rico sa Pilipinas. Nagkakausap din naman sila noon ni mama at nakikipagkilala rin siya sa amin. Kaya naging kaklose namin siya. Madalas pa nga namin silang tinutokso sa isa't isa. Matagal na rin kasi mula nang mawala yung tatay namin at hindi naman kami tutol. Sakaling maisip ni mama na mag-asawa pa ulit siya o magkaroon ng kinakasama. Kahit na si Mang Rico pa yon, iisa lang naman ang gusto naming magkapatid. Ang maging masaya, ang nanay namin, Papa Dudut. Aba, sakto. Nasa labas si Mang Rico. Paps! O Boards, may kailangan ka ba? Makikipagkwentuhan po sana ako kung hindi po makakaabala sa inyo. Sos, kailan pa ba kayo naging abala sa akin? Baka po kasi may gagawin kayo. Naku, wala akong gagawin kaya ayos lang. Halika, doon tayo sa loob. Ganda pa rin ang bahay nyo, Paps. Nakikita ko yung pinsan nyo kapag naglilinis dito. Oo, siya yung caretaker ko rito. Sinusweldohan ko buwan-buwan. Wala naman kasing iba mag-aalaga nitong bahay kapag wala ako. Pasensya na po kung medyo personal yung itatanong ko, pero bakit hindi na po kayo nag-asawa? Ay, mahaba-habang kwento yan, Boards. Huwag po kayong mag-alala. Chismoso naman po ako kaya ayos lang kahit gaano pa po kahaba yan. Mula kasi nung magtrabaho ko sa Canada, hindi ko na naisip na magkaroon ng girlfriend o makapag-asawa pa. Wala po ba kayong natipuhan noon? Meron naman pero hanggang doon lang. Hindi ako nanligaw. Kung ganon, si mama po pala yung huling nakarelasyon nyo? Ganon na nga. Ibig po bang sabihin yan hanggang ngayon si mama pa rin yung gusto nyo? Oy Boards, alam ko kung ano yung ginagawa mo ha? Si Pops naman nagtatanong lang Pero may irereto po sana ako. Sino naman? First clue, byuda. Ha? Teka, parang kilala ko yan Wait lang po, meron pa. Second clue, ex nyo. Ay nako, anak ka talaga ng nanay mo. Pero alam mo, aaminin ko, gusto ko pa rin naman si Ida. Pero sa nakikita ko ngayon, hindi niya na kailangan ng isa pang lalaki sa buhay niya. Sa tingin ko, sapat na kayo sa kanya. Kaya kahit gaano ko pa gustong ligawan siya ulit, palagi akong nagdadalawang isip. Mas masakit po ba mabasted kapag senior na? Loko ka talaga. Pareho lang naman yun kapag binata ka pa. Yung kilig po, kinikilig pa po ba kayo o baka nagpapalpitate na lang? Alam mo, tingin ko, namemersonal ka na. Umuwi ka na nga ro sa inyo. Bilis magbago ng isip Pero seryosong tanong, Paps, babalik pa ba kayo sa Canada? Hindi na. Napag-aral ko na yung mga pamangking ko. Napagtapos ko na sila sa kolehiyo. Kaya oras naman para makapagpahinga ako. Ha? Namamaalam ka na po ba? Bakit pa? Parang gusto mo na akong mawala. Joke lang naman, Paps. Pero gets ko naman po kayo dun sa gusto nyo na magpahinga naman sa pagtatrabaho. Tama po yun.
Enjoy nyo na lang po yung buhay. Pwede naman po kayo mag-business na lang para may pagkakakitaan pa rin kayo. Si mama nga po nagtindahan na lang matapos mag-retire eh. Hawak niya na yung oras niya tsaka hindi na palaging pagod na pagod. Ganon din sana yung gusto ko pero ayoko naman maging kakumpetensya ni Ida. Kaya plano ko sana, magpagawa na lang ng paupahan. Kahit maliit lang. Aba, mukhang ayaw nyo talaga mapalayo kay mama. Ikaw talaga, kung ano-ano iniisip mo. Kapag nalaman ng mama mo na inilalako mo siya sa akin, hindi ka tatantanan ng tsinelas doon. Papa Dudut, bagamat may pag-aalangan pa si Mang Rico na ligawan si Mama ay natuwa pa rin ako. Dahil nakita ko sa kanya na magiging mabuting kaibigan siya sa nanay namin. Medyo inaasahan ko na rin po kasi noon na hindi na talaga magpapaligaw si Mama. Dahil sa edad niya kaya alam ko na malabo na po talagang magkabalikan pa sila. Pero dahil okay naman silang dalawa at pareho nang nakamove on sa nakaraan nila, naisip ko pong imbitahan si Mang Rico sa amin para maghapunan. Sinabi ko kay Kulot ang plano ko at sinakyan naman niya yon. Hindi namin sinabi kay Mama na bibisita sa bahay namin si Mang Rico. Pero matapos po yung imbitasyon ko na yon, sinabi sa akin ni Mama na nakita niya raw ako na pumunta kina Mang Rico at tinanong niya kung ano yung pinag-usapan namin. Ang sabi ko naman ay nagkwentuhan lamang kami tungkol sa naging trabaho nito sa Canada. Naniwala naman sa akin si Mama pero nagpaalala siya na huwag daw kaming gagawa ng kahit na anong ikakahiya niya kay Mang Rico, Papa Dudut. Kanina pa ba nakaalis si mama? Oo, kanina pa. Bakit di mo sinamahan? Ayaw niya eh. Pinipilit ko nga kanina pero sabi niya hindi naman daw siya magbubuhat. Lagi na lang ganun si mama. Ano pang silbi ng pag-workout natin kung wala namang tagabuhat si mama tuwing namamalengke? Wala eh. Ito na lang yata talaga purpose natin sa mundo. Yung madagdagan pa yung mga pogi. Kaya Borge, ingatan mo sarili mo. Nanganganib na tayong maubos. Pinagsasabi mo, di ka ba nakainom ng gamot? Ito naman oh, wala man lang kasupo-suporta. Ay, nga pala, nagkausap na ba kayo ulit ni Mang Rico? Ano raw plano niya? Pupunta naman daw siya. Teka, parang nakita ko rin paalis kanina si Mang Rico. Di kaya magkasama sila? Baka kaya ang tagal makabalik ni Mama. Malamang nagde-date na yung dalawang yun. Tapos inilihim nila sa atin para hindi natin sila tuksuhin. Si Mama talaga oh. Huli pero di kulong. Asarin natin mamaya pag uwi. Kunwari pa si Mama na ayaw niya magpaligaw kay Mang Rico tapos maikipag-date naman pala. Ha, cute siguro nila na nag-uusap habang kumakain, no? Baka nga nagsusubuan pa sila eh. Huwag na tayo magsaing. Tayo lang naman yung kakain. Oo, wag na. May bahaw pa naman dun. Magluluto na lang ako ng pansit canton mamaya. Pantawid gutom. Ikaw, ano sa'yo? Idamay mo na lang din ako. Ayoko magkanin. Sige, pero mamaya na lang ha. Maaga pa naman eh. Tol, tinan mo to nag-add friend sa akin sa Facebook. Chicks na chicks. Nasan? Patingin nga. Eto. Ganda. Ma! Chicks nga. Pag alis ko kanina, cellphone na inatupag nyo. Hanggang sa pagbalik ko, cellphone pa rin. O ano, nakapagsaing na ba kayo? Hindi pa po ma. Kala kasi namin kumain ka na sa labas eh. Ano? At bakit naman ako kakain sa labas na mag-isa? Mag-isa? Pero sabi ni Kulot magkasama daw kayo ni Mang Rico. At saan naman nanggaling yon? Hindi kami magkasama ni Rico. Nakita ko rin po kasing umalis si Mang Rico kanina. Halos magkasabay lang kayo kaya… Kaya naisip mo na magkasama kami? Ay teka nga. La Borge, yan na naman yung tsinelas ni Mama. Ikaw kasi. Ano? Ngayon pa kayo magsisisihan? Ikaw… Aray Ma! Sorry na ma. Ito naman. Si Kulot naman po talaga yun eh. Pareho lang kayo. Ang tatanda nyo na pero hanggang ngayon nagagamit ko pa rin sa inyo itong tsinelas ko. Ano na lang yung mangyayari sa buhay nyo kung hanggang ngayon irresponsable pa rin kayo magkapatid? Anong oras na wala pa sinaing? Tingnan nyo yung lababo. Kahit nandito ako sa sala, nakikita ko yung hugasing iniwan ko kanina na hanggang ngayon, wala pa rin sa inyong nagkukusa maghugas. Sorry po Ma, hugasan ko na po. Ako na lang magsasaing ma. Yan! Para kayong mga maamong tupa kapag napagsasabihan. Pambihira. Paano na
na lang kapag nagkaasawa na kayo. Kawawa naman yung mga magiging asawa nyo kung ganyan pa rin kayo magkapatid. Hey! Kambal nga talaga kayo kahit sa katamaran. Sorry na po, ma. Ganto na lang po para makabawi. Kami na lang ni Kulot yung gagawa ng lahat ng gawaing bahay ngayon. Kami na rin magluluto at mag-aayos ng mga pinamalengke mo. May gusto ka pa bang ipagawa sa amin, ma? Oo, meron. Magpakatino kayo. Yun ang gusto kong gawin nyo. Papa Dudut, nakakatawa man pong isipin na sa edad naming yon ay nahampas pa rin kami ni Mama ng tsinelas. Pero para sa kanya ay wala sa edad ang pagdidisiplina. Kahit nung bata pa kami ay gano'n na talaga siya tuwing hindi namin nagagawa ang mga gawain namin sa bahay. Kapag naman may nagawa kaming medyo mabigat na kalokohan, hindi kami kinakausap ni Mama. Kaya kapag gano'n ang nangyari, mas gusto pa naming mahampas ng tsinelas kasi kinakausap niya pa rin kami kahit galit siya. At dahil hindi kami sanay na gano'n siya sa amin, pagsisisihan namin yung nagawa naming kalokohan at gagawin lahat para mapatawad niya. Papa Dudut, sobrang close po namin ni Mama. Wala kaming maitatago sa kanya dahil kilalang kilala na talaga niya kaming magkapatid. Kaya kahit minsan ay masakit rin yung nasasabi niya, hindi kami nagtatanim ng sama ng loob at inuunawa lang yung dahilan kung bakit niya yon nasabi sa amin. Pero sa kabila ng magandang relasyon namin sa nanay namin, dumarating din talaga kami sa pagkakataong kailangan naming gumawa ng mabigat na desisyon na makakaapekto po talaga sa kanya. Pareho po kasi kami ni Kulot na natanggap sa inaplayan namin at kailangan na po namin agad pumunta sa Maynila. Ang kaso hindi namin alam kung paano sasabihin kay Mama ang tungkol doon, Papa Dudut. Bagamat planchado na ang plano namin ng kakambal ko, na lumuwas na ng Maynila at mangupahan doon para sa trabaho namin, hindi pa rin naging madali para sa amin ang pagdidesisyon. Alam naman po namin na papayagan kami ni Mama dahil nabanggit na namin yon sa kanya nung nag-a-apply pa lamang kami. Siya po kasi yung nanay na hindi po kami pipigilan sa gusto naming gawin. Basta para sa kabubuti namin. Kahit na gaano pa yon kadelikado o kahit pa ang kapalit noon ay ang pagiging mag-isa na lamang niya. Bago namin sabihin kay Mama na kailangan na naming umalis, nag-isip muna kami ng paraan para hindi siya maiwang mag-isa. Gustuhin man namin kumuha ng kasambahay para may kasama siya. At katuwang sa mga gawaing bahay ay alam naming hindi siya papayag. Sa kabila kasi ng edad niya ay ayaw niya nang wala siyang ginagawa. Siya ang mas nakakaalam ng mga bagay-bagay sa bahay kaya hindi niya yon inaasa sa ibang tao. Tumutulong na lang kami sa kanya sa mga mabibigat na gawain. Kaya para hindi niya maramdaman na mag-isa na lamang siya sa pag-alis namin ay sinubukan namin ni Kulot na paglapitin ulit sila ni Mang Rico, Papa Dudut. Oh, kayo pala kumakatok. Pasensya na, Paps. Pwede ka ba ulit maistorbo ngayon? Oo naman. Pero sana nagsabi kayo na pupunta kay Rito para nakapaghanda man lang ako ng kahit ano. Ayos lang po yun. Tsaka nandyan lang naman po sa tapat yung bahay namin eh. Tatakbo na lang po kami ron pag nagutom. May pagkain naman ako rito. Hindi lang ako nakapagluto ng masarap-sarap na pagkain para sa inyong dalawa. Huwag po kayong mag-alala. Kahit ano pa pong meron kayo dyan, tatanggapin lang siya namin yan. Oo nga po, kaya wag na po kayo mag-abala. Kahit na mga abala po kami talaga. O siya, sige. Pumasok na kayo at masimulan nyo na yung pang-aabala sa akin. Mukhang gustong-gusto nyo naman yun eh. Grabe to si Paps. Parang ayaw niya talaga sa atin. Kulot, balik na tayo sa bahay. Puro talaga kayo kalokohan. Maupo na muna kayo.
Maghahanda lang ako na makakain nyo. Wag na, Paps. Hindi naman po sa tumatanggi kami sa grasya pero ayos na naman po kami ni Kulot. Mas excited po kaming makipagkwentuhan sa inyo. Ano bang meron? Namiss nyo ba ako? Ganun na nga po, Mang Rico. Paps na lang itawag nyo sa akin. Mas gusto ko yun. Parang masyadong nakakatanda kapag Mang Rico pa tinatawag nyo sa akin eh. Naks, tunog pang tatay na talaga. Paps, kung hindi mo na itatanong, hiring pa kami ng stepfather. Oo nga, Paps. Baka naman interesado ka. Sos, hindi naman kailangan ni Ida ng bagong partner. Kailangan niya po na makakasama kapag umalis kami ni Borgie. Ano ka mo? Kapag umalis kayo? Opo, Paps. Teka, saan naman kayo pupunta? Natanggap na po kasi kami sa inapplyan namin sa Maynila. Alam na ba yan ng mama nyo? Hindi pa nga po eh. Hindi rin namin alam kung paano ba sasabihin sa kanya. Parang ang hirap din po kasi na maiwan siya rito ng mag-isa. Alam nyo naman po na yung mga kamag-anak namin dito may sariling mundo. Kaya ba ang gusto nyo mangyari? Magkaayos kami para magkaroon siya ng kasama. Mismo! Nakuha mo, Paps! Ang husay mo! Kung pwede po sana, tingnan-tingnan nyo si mama o kaya kausapin nyo rin po minsan. Kahit hindi nyo po siya samahan lagi. Wala naman sana problema sa akin yun. Pero ang inaalala ko lang, baka hindi yun magustuhan ng mama nyo. Baka lalo lang akong iwasan nun kapag nakaramdam siya na parang kinakaawaan ko siya. Sa una lang po yun magagalit, kaya sana po, hindi nyo siya basta-basta sukuan. Pasensya na po kung kayo pa po yung inabala namin para dito. Sa totoo lang po kasi, mas may tiwala kami sa inyo, Paps kesa sa mga kamag-anak namin. Baka pabayaan lang si mama pag nagkataon. Naiintindihan ko naman kayong magkapatid. Kaya huwag na kayong mag-alala. Isa pa, kahit kailan naman hindi magiging abala sa akin si Ida. Hayaan nyo po, Paps. Babawi po kami sa inyo. Wala pa nga akong ginagawa, pagbawi na kagad ang nasa isip nyo. Pero hindi naman kayo dapat sa akin bumawi, kundi sa nanay nyo. Hindi naman ako nanghihingi ng kapalit sa hinihingi nyong pabor sa akin. Kayo naman parang pamilya na rin naman po turing namin sa inyo. Yung kay mama, syempre, matik na po yun, Paps. O siya, sige. Gagawin ko yung makakaya ko para maging malapit kami ulit sa isa't isa. Para mas madali ko siyang makumusta at masamahan kapag siya na lang mag-isa sa bahay nyo. Basta, magpakatino kayo sa papasukan nyo sa Maynila. Walang problema, Paps. Papa Dudut, hindi namin pinakawalan ang oportunidad na nagbukas sa amin dahil yun na lamang ang tanging paraan para makatulong kami kay mama. Lagi naman po niyang sinasabi na hindi namin kailangang bumawi o ibalik sa kanya yung mga naging sakripisyo niya. Pero gusto po naming maranasan niya yung wala nang inaalala dahil kami naman ang bahala. Kaya naman matapos naming kausapin si Mang Rico ay nakahinga kami ng maluwag. Dahil alam namin na may mapapakisuyuan na kami para i-check si mama habang wala kami. Papa Dudut, kahit mahirap dahil malayo-layo ang Maynila, nagplano kami noon ni Kulot na umuwi sa bahay tuwing linggo para makasama si mama. Pero naisip din po namin na baka ikagalit niya yon dahil bukod sa magastos sa pamasahe, ay matagal-tagal din yung biyahe. Parang naririnig na po agad namin ang mga sermon ni mama. Siguradong sasabihin niya na magseryoso kami sa trabaho at hindi kung ano-ano ang inaatupag. Humanap kami ng tiyempo para sabihin sa kanya na aalis na kami. At nang magkaroon kami ng pagkakataon, hindi na kami nag-alangan pa. Hindi naman po siya nagalit. Ipinakita pa nga niya kung gaano niya kasuportado yung gagawin naming magkapatid. Pero kahit na hindi niya sabihin, alam din po namin na sa loob-loob ni mama ay nalulungkot din siya dahil mapapalayo na kami sa kanya, Papa Dudut. Ma, wala ka ba naaamoy? Naaamoy na ano? Naamoy ko rin po, ma. Ang alin nga? Yung laway mo po, ma. Amoy panis na. Paano? Kanina ka pa tahimik dyan. Ikaw talaga, akala ko naman kung ano na. Bakit po kasi sobrang tahimik mo dyan, ma? Iniisip mo po ba yung pag-alis namin ni Borge? Oo. Sa lagay nyo na yan, maiiwasan ko bang hindi mag-alala?
Malalaki lang kayo pero para pa rin kayong mga bata. Wala na magluluto ng pagkain nyo ron. Ma, kaya naman po namin magluto. Marunong din naman po ako magsaing. Ako rin po, ma. Marunong na po ako magpakulo ng tubig. Sa tingin mo, hindi ko alam yon. Pansit Canton lang naman ang kaya mong lutuin. Kaya lalo kang nakukulot eh. Ma, wala naman pong kinalaman yung pansit canton sa pagkakulot ng buhok ko eh. Meron. Doon kita pinaglihi. Hindi naman po totoo yung lihi na yan. Kasi nga hindi ka naniniwala. Anak, baka naman gusto mong mag-aral magluto ng ibang pagkain. Baka kapag hindi nakapagluto si Borge, palagi na lang instant noodles yung kakainin mo. Sakit ang aabutin mo ron. Naku ma, ako na pong bahala dyan kay Kulot. Pagsabihan mo siya palagi kapag puro pansit canton at cup noodles yung kinakain niya. Kung kaya mo ipagluto mo na lang. Total ikaw naman yung mas matanda sa inyong dalawa. Makasabi naman si mama ng mas matanda. Minuto lang naman ang pagitan namin ni Borgie. Kahit na, mas matanda pa rin siya sa'yo. Dapat nga kuya yung tawag mo sa kanya eh. Hayaan nyo na po ma. Ayos lang naman po sa akin kahit di niya ako tawaging kuya. Ay, yung mga damit nyo, wala na maglalaba. Hindi naman kayo marunong maglaba ng kapatid mo. Basic lang yan, ma. Pwede naman kami magpa-laundry. Naku, ay paano kayo makakaipon yan? Dapat marunong na kayo sa mga ganyang kasimpleng gawain. Hindi sa lahat ng panahon makakasama nyo ko. Gaya niyan, mapapalayo na kayo sa akin. Hindi sa lahat ng pagkakataon may nanay na sasalo ng mga bagay-bagay para sa inyo. Sorry po, ma. Hindi ko kailangan ng sorry nyo. Mas kailangan kong mapanatag na maayos kayong dalawa at kakayanin nyo mag-survive ng kayong dalawa lang. Kailan ba alis nyo? Sa Sabado po sana ma. O sige, habang di pa kayo nakakaalis, tuturuan ko muna kayo. Maglalaba tayo mamaya at bukas naman ng umaga, tuturuan ko kayong magluto ng ulam nang hindi nyo na kailangang gumastos ng malaki. Matatanda na kayo, kaya dapat alam nyo na mag-budget ng pera nyo. Hindi na yung kagaya rito na unlimited ang supply nyo ng pagkain dahil sa tindahan ko. Kapag naubusan kayo ng pera doon, malaking problema yon. Kaya dapat pag-isipan nyo muna ng mabuti bago kayo gumastos. Noted po, ma. Noted ka pa dyan. Tapos pagdating naman doon makakalimot ka na rin agad. Hay! Borge, alam kong kahit papano ay marunong ka na mag-budget. Kaya tulungan mo na lang yung kapatid mo. Ma, ipahinga mo na po yung isip mo. Okay po kami. Kaya na po namin. Papadudot na tuloy po ang pag-alis namin ni Kulot. Nangupahan po kami sa Maynila at gaya po ng inaasahan namin. Hindi pumayag si mama na bisitahin namin siya kada linggo. Ayos na raw sa kanya na kahit na isang beses lang sa isang buwan kami umuwi, basta palagi kaming tatawag sa kanya para hindi siya masyadong mag-alala. Na-realize po namin noon na sobrang laki po ng nagbago sa buhay namin nung hindi na po namin araw-araw nakakasama si mama. Malaking adjustment po ang ginawa namin dahil nasanay po kami na si mama agad yung makikita tuwing uuwi kami ng bahay. Nami-miss po namin yung mga paninermo niya, yung masasarap na luto niya, at yung kwentuhan po namin habang kumakain. Nang tuluyan na po kaming nakapag-adjust at nasanay na rin po sa pagiging independent, may isa na namang opportunity na nagbukas para sa amin. Sa pagkakataong pong yun ay may inalok na trabaho sa amin yung kapatid ng tatay namin na nasa Australia. Malaki po ang sweldo at siguradong mas mabilis kaming makakapag-ipon ni Kulot. Ang kaso'y mapapalayo na po talaga kami ng sobra kay mama at hindi na kami makakabisita sa kanya. Gaya ng ginagawa namin noong sa Maynila pa lamang kami nagtatrabaho. Hindi po pwedeng pareho kaming aalis dahil walang maiiwan kay mama. May katandaan na rin po kasi siya kaya hindi po namin noon maiwasang mag-alala para sa kanya. Kaya naman naisipan po namin na kailangang may isa sa amin na magsasakripisyo, papadudot.
Papa Dudut, hindi po naging madali ang pagdidesisyon namin. Nakaka-tempt naman po talaga yung offer dahil 6 digits po ang sasahurin namin monthly. Kahit ilang taon lang po kami roon ay malaki na ang maiipon namin sa pag-uwi ng Pilipinas. Pero ang kapalit naman po noon ay matagal naming hindi makakasama si Mama. Mahirap po yon para sa amin dahil hindi po talaga namin kayang iwanan si Mama ng mag-isa. Lalo na kung taon ang pinag-uusapan. Baka po kasi kapag may nangyari kay Mama ay hindi agad kami makauwi. Kaya naman naisip ko po noon na kung may kailangan mang magsakripisyo sa amin ni Kulot ay ako na lamang ang maiiwan kay Mama. Matagal naming pinag-isipan yon, Papa Dudut. Pareho namin gusto na makapagtrabaho sa ibang bansa at kumita ng malaking pera. Pero pareho rin naming gusto na makasama si Mama. At habang gulong-gulo po yung isip namin noon, sa kung ano ang dapat naming gawin ay nalaman namin ni Kulot na sinusubukan pala ulit ni Mang Rico na manligaw sa nanay namin. Nalaman po namin yon noong sabay kaming umuwi ni Kulot sa bahay at narinig ang pag-uusap ni Mama at ni Mang Rico sa sala, Papa Dudut. Ano ka mo? Manliligaw ka sa akin? Kung papayag ka sana. Bakit ngayon mo pa naisipan yan kung kailan mga senior na tayo? Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng pagkakataon eh. Pasensya ka na, Rico, pero wala na talaga akong plano na makipagrelasyon pa sa edad kong to. Kung ano man yung meron tayo noon, ay matagal nang tapos yun. Kaya kung binabalak mong ituloy pa natin yun, malabo na talaga. Pambihira. Parang naulit lang yung pambabasted mo sa akin noon na. Binasted mo muna ako bago mo ako sinagot. At hindi na yun mauulit ngayon. Kapag binasted na kita, yun na talaga yun. Hindi na ba talaga ako kagusto-gusto para sa'yo? Bagay kaya tayo. Pareho na tayong single. Hindi tayo pareho. May mga anak ako, Rico. Kaya kahit na single ako, hindi ko'y nararamdaman dahil may 2 akong anak na nagmamahal sa akin. Binasted kita hindi dahil sa mahirap kang magustuhan. Nagustuhan nga kita noon tsaka ilang taon din tayong naging tayo, hindi ba? Pero iba na ngayon. Hindi ko na nararamdaman na kailangan ko pa ng katuwang sa buhay. Sa mahabang panahon, kinaya ko na ako lang ang nag-iisang nagtataguyod sa mga anak ko at wala akong inaasahang tulong sa kahit na sino. Kaya nasanay ka na mag-isa, ganun ba? Ganun na nga. Kaya sana, hindi sumama ang loob mo kahit na binasted kita. Marami pa namang ibang babae dyan. Bakit hindi mo sila subukan? Siyempre, hindi naman sila yung gusto ko eh. Pero huwag ka mag-alala. Sumubok lang naman ako eh. Hindi naman kita pipilitin o kukulitin para magpaligaw sa akin. Mabuti naman kung ganon. Sa ngayon kasi talaga okay na ako eh. Sapat na sa akin yung mga anak ko. Sila na yung nagpapasaya sa akin. Pansin ko nga. Isa rin yan sa dahilan kaya lalo kong humanga sa'yo. Sus! Normal naman yun para sa isang nanay. Nagiging espesyal lang yung ginagawa ko kapag nare-recognize din ng mga anak ko. Pero kahit hindi nila gawin yon, responsibilidad ko pa rin na magpakananay sa kanila. Ibang-iba ka talaga, Ida. Ay, kung hindi lang siguro ako umalis noon, may mga anak na sana ako ngayon at ikaw yung nanay nila. Ay bakit ba pilit mong binabalikan yung nakaraan natin? Abay, napakatagal na nun. Kahit gaano pa katagal na lumipas, palagi ko pa rin maaalala yung memories nating dalawa. Pero huwag kang mag-alala. Naaalala ko lang naman yun. Sabi ko nga diba, hindi naman kita kukulitin. Pero sana, payagan mo naman ako na maging kaibigan mo. Para naman may kakwentuhan na ako rito. Ang hirap papanisan ng laway, hindi pwedeng i-rep. Hanggang ngayon talaga, baduy ka pa rin kung magbiro. Pero sige, payag naman ako makipagkaibigan sa'yo. Kahit papano naman may pinagsamahan na tayo. Pero gusto ko lang linawin na hanggang doon na lang talaga yung kaya kong ibigay. Ayos lang ba sa'yo?
Ayos na ayos. Mabuti naman kung ganon. Ay, siya nga pala. Baka gusto mong dito ka naman ng halian. Pauwi ngayon sina Borge at Kulot. Nag-request ng sinampalukang manok. Sino ba naman ako para tumanggi? Paborito ko rin yun. Ang sabihin mo, masiba ka rin. Papa Dudut, na touch po ako noon sa mga narinig ko mula kay Mama. Ni minsan po talaga ay hindi niya inisip na utang na loob namin sa kanya yung buhay namin. Palagi niyang sinasabi na kagustuhan daw nila ni Papa na mabuo kami, kaya responsibilidad nila na buhayin at gabayan kami hanggang sa kaya na naming tumayo sa sarili naming mga paa. Pero dahil maaga kaming iniwan ni Papa ay siya na lamang ang mag-isang gumawa noon para sa amin. At tuwing naiisip ko lahat yon ay hindi po ako nangihinayang na pakawalan yung magandang oportunidad sa ibang bansa. Nag-usap naman na po kami noon ni Kulot at nangako siya. Natutulungan na lang niya ako kapalit ng pagsasakripisyo ko. Bago mag-asikaso ng mga requirements si Kulot ay nagpa siya kaming mag-set up ng date kung kailan namin kakausapin si Mama. Pero ang ending, hindi na kami humanap ng tiyempo dahil pwede naman namin siyang kausapin sa kahit na anong araw. Nag-ipon lang po talaga kami ng lakas ng loob dahil alam din namin na may posibilidad na magalit si Mama sa ginawa naming desisyon, Papa Dudut. Borge, ikaw na magsabi kay Mama. Bakit ako? Ikaw naman yung aalis eh. Lapitan mo na kaya habang hindi pa siya natutulog. Natatakot ako eh. Ay, ako na nga. Ma, Bakit? may sasabihin sana po kami. Ano yon? Sabihan niyo ako rito. Ma, huwag kang magagalit sa amin ha. Bakit naman ako magagalit? Wala pa nga kayong sinasabi. Ma, hiring daw po kasi ngayon sa pinagtatrabahuhan ni Tito sa Australia. Tinatanong niya po kami kung gusto namin mag-apply doon. Malaki po yung sweldo, Ma. Mas mabilis po sana kami makakaipon kung doon po kami magtatrabaho. Oh, bakit di pa kayo nag-aasikaso ng mga requirement nyo? Pero Ma, si Kulot lang po yung aalis. Bakit? Ayaw mo ba sumama sa kanya? Gusto naman po pero… Sus! Bakit may pero pa? Gano'n ba ka-importante yung dahilan ng pag-aalangan mo? Sobra po, Ma. Sobrang importante po. Ano ba yon? Baka may maitulong ako. Ano? Tatahimik na lang kayong dalawa? Ganito po kasi yung mangyayari. Bali, magpapaiwan daw po si Borge para may kasama kayo rito, Ma. Ano? Sasayangin mo yung oportunidad na makapagtrabaho abroad para lang masamahan ako? Ma, delikado po kasi na maiwan ka mag-isa rito. Malayo kami. Sobrang layo po, Ma. At hindi na po kami makakabisita buwan-buwan gaya ng ginagawa namin ngayon. Hindi ko itinaguyod yung pag-aaral nyo para buruhin lang kayo dito sa bahay. Gusto ko na mangarap kayo. Mangarap kayo na magkaroon ng mas magandang buhay at hindi makontento na lang sa mga bagay na hindi kayo sigurado kung hanggang kailan sasapat para sa inyo. Hanggat kaya nyo mag-ipon na mag-ipon, gawin nyo, anak. Darating ang araw na magkakaroon na kayo ng sarili nyong pamilya at kayo na yung paghuhugutan nila ng lakas. Pero paano ka po, Ma? Paano kung magkasakit ka? Paano kung bigla na lang may mangyari dito tapos nandun kami sa ibang bansa? Sa Australia po kami magtatrabaho, Ma. Hindi na po yun kagaya sa Maynila. Alam ko. At hindi niyo ako kailangang alalahanin kasi kaya ko yung sarili ko. Kung kinaya ko nga na 3 tayo, yun pa kayang mag-isa lang ako rito? Kaya kung iniisip nyo na magmumuka akong kawawa dahil mag-isa na lang ako, sinasabi ko na sa inyo ngayon, kaya ko. Kayang-kaya ko. At magiging masaya ako kung alam ko na tinutupad nyo yung mga pangarap nyo kahit na malayo kayo sa akin. Mamimiss ka namin ng sobra, Ma. Matagal tayong hindi magkikita, Ma. Bakit ako? Hindi ko ba kayo mamimiss? Ngayon pa nga lang namimiss ko na kayo Pero kailangan natin magsakripisyo. Tsaka noon pa man,
Tinanggap ko nang darating kayo sa punto na kailangan nyo nang lumayo at tumayo sa sarili nyo mga paa. Kaya gawin nyo na ang lahat para maging maganda yung buhay nyo magkapatid habang may pagkakataon pa kayo. Nandito lang naman ako. Hihintayin ko na makauwi kayo. Hayaan mo ma. Kapag kaya na naming dalhin ka ron, susunduin ka namin dito. Talaga? O sige, basta galingan nyo ron para magkasama-sama tayo kaagad. Gagalingan namin, ma. Mahal na mahal ka namin eh. I love you ma. Naku, kayo talaga. Paiiyakin nyo pa ako eh. Pero sige na, mahal ko rin kayo. Kahit naman hindi ko sabihin yun, alam nyo na yun eh. Ay, mag-iingat kayo ron ha. Itatakwil ko kayo pag hindi nyo iningatan yung sarili nyo. Papa Dudut, bagamat nakausap na po namin si Mama at aprobado na po niya ang pag-alis namin, ay hindi pa rin po yon naging madali para sa amin. Ayaw ni Mama na ihatid kami sa airport dahil lalo lang daw kaming malulungkot. Ang sabi niya para naman daw yon sa future namin kaya hindi pwedeng magbago pa yung isip namin. Natanggap naman po kami roon at sa loob ng ilang taon ay nakaipon kaming magkapatid. Kapag may pagkakataon ay umuwi kami ng Pilipinas para kay Mama. Hanggang sa natupad na nga po namin yung pangako namin sa kanya na dadalhin namin siya sa Australia. Sa ngayon Papa Dudut ay kasama na namin dito si Mama. May sarili na rin po kaming pamilya ni Kulot at pareho pang foreigner ang napangasawa namin. Sa bahay ko nakatira si Mama pero madalas din siyang bumibisita kay Kulot para makipaglaro sa mga apo niya. Sobrang saya po namin dahil kahit na may mga anak na kami, ramdam pa rin po namin ang paggabay at pagmamahal ni Mama. Pinapangaralan niya rin po kami. Kung meron man pong nagbago ay yung hindi na po niya ginagamit sa amin yung tsinelas niya. Natuto na raw po kasi kami kaya hindi na niya kailangan pang gamitin yon. Pero ngayong magulang na rin po kami, namana po namin yung pagdidisiplina niya at ginagaya po namin yon hindi para saktan ang mga anak namin kundi para madisiplina sila. And at the same time ay maipakita kung gaano namin sila kamahal kaya gusto naming mapabuti sila. Hanggang dito na lamang po ang kwento namin Papa Dudut. Maraming salamat po, God bless sa inyong programa at sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Borge. Hindi humihinto ang pagiging isang ina kahit siya ay tumanda na. Akala ng iba. Ang isang ina ay dumidistansya sa mga anak niya kapag nagkaroon na ng sariling pamilya. Ngunit ang totoo pagdating sa puntong yon, hindi na lamang mga anak ang iisipin niya kundi pati mga apo na. Kadalasan pa, ang dating ng pagiging ina sa iba ay parang isang malaking pagkakamali. Na kapag nasa bahay lang sila, taong bahay na lang talaga ang tingin sa kanila at wala nang pangarap sa buhay. Pero ang hindi alam ng iba ay nandun sila dahil ginagampanan nila ang kanilang napakalaking tungkulin bilang ina. At madalas ay wala na silang oras para unahin ang iba pang mga bagay. Doon nag-iiba ang mga priority nila sa buhay at doon na rin nag-iiba ang kahulugan ng salitang success para sa kanila. Ang pinaka-successful na bahagi ng pagiging isang ina ay ang makitang tumatayo sa sariling mga paa ang mga anak na minahal at inalagaan niya. Kaligayahan niya na matupad ang pangarap ng mga anak niya at makitang nai-enjoy nila ang bawat sandali sa katuparan ng pangarap na yon. Kaya tunay na hindi matatawaran ang pagmamahal ng isang ina at ang kaya niyang gawin para sa kanyang mga anak. Hanggang sa muli ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.